For you, congrats po. Congrats at, at nagkaroon kayo ng improvement. Sorry. Hindi pa kasi. Yes, yes, sige, sige. I'm sorry, medyo uh, cardboard. Okay ano po? Nag-NCP-12 na po yung yung selling. Ikaw? Sorry, medyo ano, hindi clear yung boses mo sa ano. Paulit po. Pag uh, NCP12 na po ba yung seller account? Medyo ano na po ba yun? Pag LCP na, LCP ba? Tama ba ako? LCP, LCP po. NCP12 na po kasi yung ano. Tumagis. Pachat nga sir para maintindihan ko. Medyo bingi-bingi ako eh. Pasensya na. <clears throat> si Lia, sobrang hina. Oh my God. Na high ako pag nakakabasa ako ng may humihina. <laughs> Puro add to cart. Aba, kapag may nag add to cart, almost 80% ka na sa product page mo. Kapag pag may nag add to cart, Oh, number one, ang ano ibig sabihin noon, may pumasok na visitor doon, di ba? Kapag may pumasok na visitor at may nag-add to cart, medyo you're almost 80% na the product page or the product detail page ay nakakapag-convince na. But the problem there is bakit hindi siya nagko-convert? <clears throat> diba? Ba't hindi nagko-convert yung buyer na yon There there should be always a question in mind pag may mga ganyan kayo natatanggap na mga metrics because every time na na kayo ay nagki ng ganyang mga questions nakakakreate din kayo ng answer or solution to that questions or problem. Naintindihan niyo po ba 'yon? Ibig sabihin tanungin niyo lagi ang sarili niyo. Bakit add to cart pa na add to cart lang si buyer? Bakit hindi ako nagkakatraffic? Bakit walang bumibili sa store mo? Dapat lagi may mga ganong tanong. Okay? Ask yourself first before asking others. Kasi pag sa iba mo yan tinanong, hindi din naman nila alam kung ano ang background ng product mo. Hindi rin nila alam paano mo binild up yung product mo. Ikaw lang ang nakakaalam dyan o nakakasaulado ng ginawa mo sa product mo. So in short, ikaw lang ang makakasolve niyan. Walang ibang tao pwedeng mag-solve ng ganyang tanong. Ako, meron din ako mga questions sa mga stores ko. But hindi nyo mayon masasagot personally because hindi nyo din naman alam yung background ng store ko ako lang ang pwedeng makasold nun kasi ako lang ang may alam ano ang ginawa ko sa store. And kapag tinatanong nyo yung sarili nyo, maging honest din kayo sa sarili nyo. Huwag nyong lokohin yung sarili ninyo na feeling natin ay tama yung ginawa natin. Doon tayo nagkakaroon ng malaking error or mistakes na ginagawa nating tama pero walang resulta. You get my point there? O, wala pa tayo sa topic. Bato-bato sa langit, tamaan tayo. Diba? Nanakit na naman ako ng damdamin. It is, ano yun? Totoo yun. Totoo yun. Kasi, pag laging tama na lang ang nakikita mo sa gawa mo, eh, bakit wala kang benta? Bakit hindi ka nagkaka-traffic? Bakit walang nagko -convert? it is the problem of your product. Hindi yung problema na ni platform. Kasi ang hinahanap ka agad, ang sinisisi si ads, ang sinisisi si campaign, ang sinisisi si price, ang sinisisi si courier, si buyer, si Shopee, si Lazada, si TikTok. Pero hindi mo sinisi sarili mo. Hindi mo ni-review yung gawa mo. Ayaw mong i-review kasi natatakot kang ma-hurt na mali talaga ang gawa mo. You're trying to pretend that everything is fine and okay but deep inside hindi kasi hindi ka nag -che check Hindi ka nag-AB testing na tinatawag. When you say AB testing, meron kang mga options. Nagke-create ka dapat ng options. Mga last resorts. Pag sinabing option, may plan A, plan B, plan C. You're sticking with your plan A. But the problem, plan A is not working. Ayan, na high ako. <laughs> Yung plan A, hindi nag-work. Pinipilit mo si plan A. Wala kang, wala kang traffic kay plan A. Wala kang traffic kay plan B. Wala kang check out kay plan C create more options. Maging open kayo sa mga different options. Oo, naintindihan ko, matalino ka, magaling ka, galing ka sa ganitong mundo o sa ibang kalawakan. Pero this is a different planet eh. Shopee and Lazada ay ibang kalawakan ito. Huwag niyong, huwag niyong pilitin na yung present na space nyo ay magfi dito sa space ng Shopee and Lazada. Ibang-iba. Kung sa ibang gera applicable ang handgun, dito sa gerang ito hindi applicable. Kailangan dito mga sumasabog. Kailangan ng bomba, dinamita. Eh mas malalaki, mas maraming kalaban dito eh. Hindi magwo-work yung handgun lang. Konti lang ang masasapol mo diyan. Eh you do not know how to use dinamita and granada. Basic, babato mo lang pero you do not know kung kanina mo ibabato ang granada. Ang alam mo lang, marunong ka lang tumutok. You get my point there? Hanggan lang kasi ang alam mo eh. Pero alam mo talaga na pag gumamit ka ng granada, marami kang mapapasabog. Kaso takot ka. Takot ka masabugan. Pag nagkamali ka ng target mo, Takot kang masabugan. Takot kang masunugan. Oh my God. Bato-bato sa langit. Tamaan tayo ha. Namiss nyo ba yung mga ganitong mga salita? Type 1 nga sa mga nakamiss ng ganong salita. Hinahanap nyo yung sakit? O oh, ito yung sakit na gusto na ito yung mga sakit. Alam ko na yan. Marunong akong to market. Marunong akong bumarel. Kaso ang binabaril mo, mali. Wrong targeting. Turuan kitang gumamit ng granada. Turo ko sa iyo sa Muya Hagis. Kaso ayaw mo. Teka. Kasi baka mamaya, hindi yan dyan. Ayaw mo maniwala, ayaw mo magtiwala. O tingnan mo yung mga nagkaroon ng, ng resulta for the past July to August. Alam na nila kung saan nila ibabato yung granada. Alam na nila paano pasabugin. So, paano, paano mo malalaman? Saan? Ask yourself first. Kausapin mo muna ang sarili. Alam ko, baliw ang ganitong option. Pero, importante na kinakausap mo yung sarili mo. Ang isang habit ng seller ay dapat kinakausap ang sarili. <laughs> Ewan ko kung may nakaka-relate na ganyang seller. Na kahit kumakain ka, nagtatanong ka pa sa isip mo nag-iisip ka pa rin ng mga options mo. Lagi na lang, wala akong benta, wala akong order, wala akong traffic. Diba? Pero hindi mo tinanong, bakit wala akong order? Bakit wala akong benta? Bakit wala akong traffic? Bakit nasusunog ads ko? Bakit hindi nagwo-work yung campaign ko? Binago ko title, binago ko picture. Wala namang ano, wala namang nagko-convert. Bakit? Bago nyo itanong sa iba, tanongin mo yan sa sarili mo. Pag nasagot mo yan, nako, good news yan. Meron kang trabahong gagawin sa seller center mo. Kapag nasagot mo yung mga tanong na yan. E kaso, hindi ka nagtatanong. Kasi nga, takot ka ngang masabugan ng katotohanan na hindi mo talaga siya alam kasi hindi mo inaral. I'm sorry for the word. Pero hindi mo kasi inaaral. At 'wag din puro aral. 'Wag din puro theory. Kailangan may application. Apply mo sa store mo. 'Di ba? Whether you are a dropshipper, traditional seller, doesn't matter. Shopee and Lazada pa rin yan. Whether mura or mahal ang presyo mo, it doesn't matter. May target market yan. May target audience yan. Do not make things complicated. Shopee and Lazada is so very basic. Kaya nga turo ko basic. Huwag ka na mag-analyze-analyze analyze pa ng kung ano-anong system. Three basic step, three basic step lang. Product optimization, driving traffic, creating conversion, A/B testing, adjust. Wag mong gawing literal na binago ko title, binago ko photos, inadjust ko price ko, nag-join ako ng campaign ng isa tatlong beses, nag-add sa ko ng isang daang piso, Gumawa ko ng vouchers, gumawa ko ng pre-shipping, wala akong benta. Pero nakalimutan mo. Nakalimutan mo yung A-B testing. Nawala yung plan A, plan B. Nawala yung options. Hindi ka nag-analyze. Kaya na-paralyze. Hindi ka nag-analyze or panay-analyze. Na-paralyze. Sayang yung stock inventory mo. Magkano pinuhunan mo dyan? Ayaw mo ipaglaban yung puhunan mo. Magkano subscription mo sa dropshipping? Bakit ayaw mo ipaglaban? Naku, nalulungkot ako. Especially dropshipper. Ba't hindi nyo pinaglalaban yung mga investment nyo? Ang lagi nyo pinapagpinaglalaban, karapatan. Right as a customer. Oh my goodness. Maling-maling ano yon maling-maling kon -maling uh, ang tawag doon it is a misconception or i don't know paano ko explain nakakalimutan ko yung right word maling-mali as a dropshipper hindi ka bumili hindi to parang Jollibee na bumili ka ng hamburger at feeling mo customer is always right na mali mali yon kasi in the first place Okay? Whether anumang dropshipping company yan, hindi naman din yan perfect, may mga flaws din. But kailangan ready ka sa mga ganyang bagyo. Pinasok mo ito, kailangan mo matutunan para mo pa, paano mo maitatayo. At may hindi matitinag sa kahit anong bagyo. Wala. Sisi dito, sisi doon, sisi doon. di ba? Hindi ako galit ha. <laughs> Hindi ako galit ha. Hindi ako galit. Ang lulungkot na ng mga mukha. Hindi ako galit. Ang sa akin lang naman, you invested money. Pera yun eh. Pero ang ginagawa mo is a waste of time. Analyze ka ng analyze you al- alam mo ha, ito ha, you are so very lucky because andyan na yung tutorials, yung iba nangangapapa. Kung ayaw mo ng turo ko, then find an alternative, A-B testing ulit. Kung hindi na go work ang turo ko, maghanap ka ng ibang nagtuturo. Hindi ko pinipilit ang turo ko. Kung may nakikita ka pa na mas higit sa three basic step, then go ahead. Find another options. You need options. Ganun lang kasimple. simple. Kasi kung mag stay ka lang dyan, imagine, no? Just a simple violation, inabot ka ng 3 weeks para kumilos. Sayang yung tatlong linggo. Ganun lang pala simple ang solution. Get a sale, get a consistent traffic, malilift yung pra, ano mo, yung yung violation na yan. Appeal. Huwag mo nang antayin si company na mag-appeal sa'yo. Kahit traditional, if you're getting violations, try to appeal always. Pwede ka naman magtagalog. Kung paano mo kami kinausap, kausapin mo din yung ano. In short, kumilos. Kilos, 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 kilos. Do something. Huwag mong hayaan na Time is running out Tapos wala kang ginagawang Action sa store mo Tulad ngayon Mag na 9.9 Anong ginawa mo From August 8 Moving towards To September 9 Which is a mega campaign May ginawa ka na ba? Kahit siguro hindi na ako magturo Ng product description Magsasermon na lang ako Pwede na siguro no? <laughs> Balik tanaw ka Anong ginawa mo From O oh, ba diba sabi mo Matumal. Ako lang ba nakakaranas ng ganito? My God. Gasgas na yan. Ghost month. Alam mo palang ghost month, anong ginawa mo? Beyond or going? Papunta sa August. Diba? Anticipated mo na pala na ghost month eh. Pero ba't yung iba hindi ghost month? Nanghanap pa ng kadamay eh, para marami kayong ghost eh ba't yung iba hindi ghost man so hindi talaga totoo yung ghost man guro minulto ka <laughs> minulto ka kaya hindi ka nakakilos <clears throat> o anong ginawa papunta 9.9 meron ba alam mong wala kang benta ng 8.8 <clears throat> wala ka nang benta ng 7.7 hindi ka pa rin kumilos para sa 8.8. Kasi ghost month daw. O oh, sige, given ghost month. Sige, exempted ka na doon. Wala kang benta since ghost month. O oh, ito, approaching 9.9. Wala ka ng lusot ha. Wala ng ghost month ng 9.9. Anong ginawa mo? From August 8 to 9. Mag-sermon na lang ako. Hindi na ako magtuturo. <laughs> Total, Are you learning? Learning ba? May natututunan ba sa sermon ko? <laughs> nag nag ina lang na para mang sermon eh, no? Kalamba sa tayo. Kasi nalulungkot ako talaga. Nalulungkot ako. Bakit ganon? Yung iba nagli the chat pa. Big time. Six digits na, kaya nagle-left na. Kailangan mo to, huwag kang umalis. Uy! <laughs> Pag umalis, wala nang balikan. Bala ka. Baka sabihin mo, sana pala, nakinig na lang talaga ako eh. Sayang, sayang, sayang. September, may parapol po kayo, coach. Oh, rapol naman ang habon nito. Trabaho muna tayo bago rapol. Kayo naman. Ino na agad ang raffle. Tingnan natin, tingnan natin. Pag mabit yung record ng ano eh, almost 100, 103, 102 yung resulta ng o, oh, July to August. Pag nag 200 yan, magtuturo na ako ng libre. Pamigay ko na. Pero kailangan lahat kayo ha, mag 7 digits bago mag <laughs> 3.9. Para magturo ko ng libre ha. Saka lang, basa tayo. Coach, paano kung enrolled na sa masterclass, marireimburse ba? Hindi na. Marireimburse ka sa resulta mo, 'di ba? Give me results, marireimburse ka doon. Paglaban mo rin yung masterclass mo, 'di ba? Wrong mindset. O, yan, dali ka. Pinagalitan pa eh, no? Teka lang, hanap tayo ng questions Na mga ano Hagi. You can ano raise questions para masagot Mag live Q&A muna tayo Marami pa naman yung oras natin Wait ka lang, teka lang Basa tayo mga questions Punta sa pinakataas Great lang po Ayan Baka maraming RTS kaya nakasimang. Alam nyo, pag maraming RTS, be thankful. Yung iba, dalawang taon na, wala pa rin RTS kasi walang order. Nakukuha nyo? Be thankful na maraming RTS, kahit sako pa yan, ibig sabihin, marami kang order, sumasabog ang store mo. Ako masaya ako pag may dalawang sakong RTS ako ano yun eh, indication na maraming benta, kaya maraming bumabalik. Ano yan, wala kang control sa RTS na yan, hindi mo makokontrol yan. Unless i-cancel lahat ng orders mo. Hindi mo makokontrol yung minds, yung mga minds ng mga buyers if they want to accept the order or not, mang mambubudol sila. Out of control na natin yan. Hindi na natin yan kasalanan. Pag maraming RTS, maging masaya tayo kasi maraming order. Pero pag wala ka natatanggap na RTS, ibig sabihin, wala kang benta, pag ganon. And don't tell me na merong 100% store dito na hindi nagkaka-RTS. Lahat may RTS. Constant 'yan, default 'yan as a seller, okay? September na kaya may para ah, date nabasa ko na 'to. Nung uh ah, paraful Coach, pwede ba akong sumali dito? Pa Sino to? 028456. Feeling ko batch 9 ka. Naalala ko tong number na to. Two days consistent na coach si Pau. Yoy, congratulations Pau. Can I see you here? Nandito ka ba, Pau? Kaway ka nga, Pau. Ay, ayun, si Pau. Ayun, congrats. Congrats, sir, Pau, ha? Two days consistent. consistent Baka two days lang sales. yan, ha? ha? Consistent ang sales. Ano, ano? Consistent na no sales. Yes, consistent na daw yung sales niya. Nasa ano kita, no? Ay, nasa advance kita? Wala? Consistent na no sales ko. Ano ba yan? <laughs> <laughs> pa two days na. Nasiro ako dalawang-dalawang dalawang araw na. Bakit? Hindi. yung ko lang tinitingnan. One week ako hindi nakapag-check. Check your traffic traffic mo na ang mo pag wala kang consistent sales. Kasi mamaya hindi stable, pabago-bago. So minsan hinahanap mo yung pinaka-sweet spot ng traffic mo. Kung sa 2,000 page view, 100 page view, 500 page view, doon mo muna i-compute. Kung may Saka, nap ano, napansin yeah. ko yung si Lazada, i show niya yung, ano, yung, yung variant picture. Naka-ads ka doon? Naka-sponsored naka ads ka ba? Sponsored solution. Oh. It mo yung auto creative. Oh, okay. Kasi ang pangit naman. Ng... Yes, marketing... kasi minsan pag naka-auto creative ang sponsored ano mo? Yung sponsored solution mo, sila sa ang pumipili ng thumbnails mo. Eh minsan hindi maganda yung pinipili niyang thumbnails. Another options, alam mo yung ano yung promotion image sa edit photos ilagay mo din doon yung main photos mo na lagi mong ginagamit, yung promotion image, para yun yung laging lalabas din. O, oh, ayan. Okay, thank you. Si Borbe, okay naman coach. Ayan, unti-unti nagkakabenta na si Rico. Congrats. Sino ba to? nag -ghost. si Charis. Medyo dama po ang August month compare last month. So bumawi ka. Ito this coming bare months. Now is the right, right time. Actually, bear months ang pinakamagandang um, quarter para magpa-optimize ng products. Kasi dito, madaling magpasabog talaga ng item. Lalo na pag sobrang taas ng traffic pag bear months. Pero tinatrabaho yun na Tinatrabaho yun. Mag-reset sana kami ng store. Bakit po magre-reset? Ma'am Leah, parang hina na. Ah, uh, isa 'yan. ito uh, tingnan ninyo ha. Tingto tingnan ninyo. Um, yung mga i-consider ninyo. Number one, gano'n nakatanda yung product mo. Number two, mali, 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 mali. If that is a winning item, or meron kang winning item, or meron kang top selling items, consider kung gano'n katanda na yan. Consider the age of your product. If the age of your product is lagpas isang taon na or six months, okay, move on na. Hindi na yan babalik. Niwan ka na yan. So, kasi ma maaring lipas na yung optimization niya. So, ano yung ginawa mong option? Ano yung ginawa mong steps doon? If that item is already old, sana gumawa ka na ng mga new items mo para kung in case na mag-retire na yung winning item na yan, merong bagong babalik or merong darating nakapalit na siya. Tandaan niyo na wag niyo kakalimit kakalimutan yan. Pag sumabog ang mga product niyo, do not stay with just one product. Do not stay with just two product. At least monthly, nag iintroduce ka ng new item mo para ma-maintain mo yung sustainability. Just in case that the product is already dead, hindi na siya nag-vibe nag vibe nag -contribute. Okay? So, merong papalit doon sa kanya. Kung galing kayo doon sa isang item na top selling. Ngayon, kung hindi ka naman nagkaroon ng winning item, nagkaroon ka lang ng item na nagbibigay lang ng benta pero hindi sumabog, move on ka na din. Kasi hilaw yung product. When you say hilaw, meron talagang ganyan product. Not all product are designed to become a winning item or a top selling item. Accept that fact, okay? Hindi talaga may even that product na binebenta mo ngayon, kung hawak mo 'yan ngayon. Hindi minsan hindi yan 100% or meant to be a top selling items. There are some, I don't know why, I don't know how, paano nangyayari. But based on my experience, mar na, yan ang nagpa-confirm ng mga bagay na yan. Kasi baka sabihin niyo nagkukwento lang ako base sa aking matagal na experience as a Shopee and Lazada seller. Marami na akong products na nilabas, but not all are meant to become a winning item or a top selling item. Kahit ni-research mo pa yan. O kasi papasok na naman yung expert na naman yung expertise natin ni-research mo yan, nagkaroon ka na ng mga, I don't know, ano yung mga terms na yon, nakakalimutan ko yung nag-product hunting ka, di ba? May yung may, ganun, yung mga terminology sometimes, eh, nung mga magagaling, di ba? Pero they are not meant to be a top selling minsan. Hindi mo alam kung sino. <laughs> so kung may ganyan kang product, pero nagbibigay lang siya ng consistent sales minsan, isa, dalawa, tatlo, apat. Pero ayos sumabog, move on ka na din. But, you, hindi ko sinabing kalimutan mo na siya, but you stay with that product pa rin. Huwag mo pa rin, ano, baka mamaya pwedeng sumabog sa below 99 deals, pwedeng sumabog sa below 49 or 9 peso deal, or baka pwedeng manominate yan sa flash deal sa Shopee. Diba? So, pwede rin siya maging contributor. Okay? But, move on na. Wag mo nang pilitin maging top. Kung talagang meant to be na maging top selling yan, mararamdaman mo talaga yan. Mararamdaman at mararamdaman mo. Pag nakikita mo, nag increase ang page view, siya lagi yung binibili. ba diba? Majority of your products, let's say you have 20 product listing, siya yung laging binibili, siya yung mataas ang page view, palagi, siya yung laging visible, that is a top selling item. Tandaan nyo yun. Pero kung number 3 lang siya, number 4. Pero there are times ha, there are, there are some products naman na na kumbaga pag yung minsan nasa number 3, number 4 lang siya, then habang tumatagal, even mad mahabang panahon na, umaangat ng umaangat siya. Minsan nagiging top selling din siya. So, ang akin lang ay wag kang there should be A/B testing pa rin. Plan A and plan B pa rin. Kasi doon kayo nagiging stagnant eh. Doon kayo, doon kayo, doon natitigil eh. Kapag pinipilit niyo yung isang product. Isa pa yan sa advice ko, huwag niyong pilit. Huwag niyong pilitin. The more na pinipilit mo, the more na ayaw. Minsan, magugulat ka na lang. Yung hindi mo in na product siya pa yung magiging top selling sa stores mo. Nangyayari yan. Nangyayari yan. Based also on my experience Yung mga unexpected products Sila pa Okay? Kahit mag 3 base 60 pa Kahit sunugan mo pa Ng 5,000 ads yan Kung hindi talaga siya Meant to be sa store mo May ganong product So move on na kayo Pag ganon So uh, dag ano lang uh, Product hunt pa rin Mag ano kayo Mag dagdag kayo Ng products pa rin If you are na dropshipping Be open to other products also kung hindi mo siya, hindi siya yung type mo, pilitin mo na magustuhan mo. Bigyan mo ng same trip treatment yung bawat produkto mo. Minsan may ganyan eh, may sense, may yan tawag doon, yung favoritism, siya na lang palagi pero wala naman siyang ambag sa store mo. Minsan tingnan mo yan, read your data, read your business insights. Manonotice mo yan. Yung isa puro page view pero walang conversion. Yung isa naman Mababa page view, page view pero grabe, ang ganda ng conversion. Doon kayo mag-maximize sa kanya. So, hangga't maaari, give give each product an equal treatment. Huwag lang 'yung ano, 'wag 'yung anong tawag doon, 'wag 'wag puro puro siya na lang. Sandali lang, mu-share screen nga ako. Kasi alam ko mukha ko lang nakikita niyo sa screen. Ko. Na ngayon ko lang na ngayon ko lang na realize. Ang laki siguro ng mukha ko sa screen. Teka lang. Palitin ko muna mukha ko. O, tulad nito, simple spacing, hindi magawa. But ayaw. Teka lang, ha? Ah. wait lang, wait lang. You can ask questions ha, habang nagkukwento ako. Pwede kayo magtanong para masagot natin. Unahin ko muna yung mga concerns ninyo. Anything, basta kaya kong sagutin, sasagutin ko, okay? Next. Nauunahan ng katamaran. O ayan, at least nasagot mo. So anong sagot mo doon sa katamaran? Ba't ka nalulungkot? Sagutin mo rin yan. Sa pa, sa iba. Wait. What else? Walang check out. Walang, ibig sabihin, pag walang check out, wala kang conversion. Okay? So, improve your conversion. Ano ba yung mga nagko-convert? Ba yan? Parang nag-masterclass na ako. Ano ba nagko-convert? Sige, bigay ko ng libre. Picture. Description. Price. Promotion. Yan, libre yan ha. Ano po advantage pag part ng priority delivery program? Ako din, hindi ko alam. Kasi pag priority delivery program, so advantage niyan is that mabilis ma-deliver yung product at pag mabilis ma yung product, mabilis papasok sa iyo yung or mabilis ma-credit sa iyo yung payment. So ganun lang naman yung priority delivery program. Mahina po pero naayos ko naman po ginawa kong three basic ways. Yun nga, but the question there after applying the three basic step, what adjustment ang nagawa mo? Kasi kailangan, meron tayong adjustment din. Do not stick with your, yung ginawa natin na three basic step or yung, or let's say, wag, wag ka lang mag-stick sa, uh, yung, kumbaga, yung nag ka ng, ng ano, ng, Uh, tong set one na ito. Itong set, settings 1 one mo. So, kailangan may settings two, may settings three ka, Ina-adjust yan. Paano mo ina -adjust? You have to read your business insights or data. Always read data. Because reading data will help you identify ano yung problema. Okay? Do not just look on the orders. Huwag mong tinitingnan yung orders lagi. Kasi kapag sa order ka lagi nakatingin or sa revenue, hindi mo mahanap ang problema ng product mo. Totoo yan. Walang joke to. Number one, may traffic ka ba? Pangalawa, may traffic ka, may visitor ka ba? Kung may visitor ka, may nako-convert ka ba? Ganun lang kasimple. Anong mga gagawin mo doon sa tatlong problema ng yan? Andun pa rin ang three basic step. Huwag kang makontento sa gawa ninyo ang mirror ng trabaho natin is always the business data and business insight. Sila yung mag identify ng performance ng product mo, performance ng store mo. Ang problem ko, naubos stock ko, kaya nag pre ako. Yan, sa pa Avoid products na hindi natin alam kung sustainable ba siya, may immediate supplier, may madaling pagkukuha pagkukuhaan or ano ba? ano pa ba? Kailangan lahat lahat ng mga bagay na 'yon na identify mo na kagad eh, nasasagot na kagad before finding a uh, a, a, a products to sell. Ako lagi tinatanong ko, continuous supply po ba ito? Saan to ginagawa? Then, tine-check ko, since RTW ako, tine-check ko, kaya ko ba ito ipatay sa mananahi ko? How about the availability of the tela? Mabibili ba ito dito? Yun, lahat yun, sinasagot ko na kag... Kung baga, nag-aas pa rin ako ng question sa sarili ko. Sustainable ba ito? Kung nag import ka, you have to estimate the time. compute mo na dapat yan pinipredict mo na, anticipated mo na dapat yan. Regardless kung, regardless kung um, hindi mo mabenta or hindi, uh, mabenta mo man or hindi, pero papayag ka ba na hindi mo mabenta? Dapat yon strike out na yun sa mind mo kung mabibenta ba or hindi. Nasa mind mo dapat na kailangan mabenta to mabebenta ko talaga ito. Yan. Next. Binubus po ba ni Lazada yung item pag sinusunod yung smart suggestion sa Flexi Combo? I'm not sure pero be careful also with the using of the smart suggestion kasi hindi alam ni Lazada ang margin mo. Baka mamaya gumawa ng suggestion si Lazada na hindi pasok sa margin mo, mayari ka. Baka mamaya maging abonado ka pa. So be careful also. If if you think na kaya natin ibigay yung ganon, yung suggestion na yun, then do it. Kung kaya, kung mataas ang margin. But if not, so do manual na lang. Be careful. Sa pag a test po ba, pwede dalawang post about sa iisang item. Magkaibang thumbnails description para matest po alin mas papatok pang hatak. Pwede. Pwede mong gawin yan. You can do it. Hindi lang naman sa product. Even if pagraran ng ads, even sa pagka-campaign, may mga options 'yan. Merong merong kang i-consider na mga price, may i-consider ka na um, traffic boost price, which campaign, 'di ba? Yung mga ganun, those are A/B testing. Hindi lang naman mismo yung ano eh. Hindi lang naman mga thumbnails and descriptions, 'yan. Next. Pahingi ng sakit at pasabog. Hindi yan hinihingi. Tinatrabaho yan. Tinatrabaho. Strike out ang hingi. Ilag ilagay sa mind. Tinatrabaho dapat. Hi, sir. Bakit lagi kang gutom? Hi, sir. Kumain na ba ako? Pag hindi ka na kumakain. Pag hindi ka na kumakain, dalawa sagot dyan. It's either hindi ka makakain kasi madaming orders. Pagod magbalot. Pangalawa, hindi ka makakain kasi wala na talagang pambili ng pagkain. So, kailangan kumilos para magkaroon ng pambili ng pagkain. <clears throat> Tama, Coach. Ilaban ang investment. Yes. Avoid the attitude na... Ito kasi karamihan ginagawa ng iba. Inu inuuna kagad ang pagkatalo. Hindi mo na inuuna paano manalo aralin mo muna kasi, ito kasi kadalasan na, kadalasan na i-encounter ko, most of the seller. Guru, pag kinumpit ko, 95% of the seller. Ang unang ina-analyze nila, paano matalo? O paano pag natalo? Pero hindi nila iniisip, siguro, kaya siguro, konti lang yung nagiging successful din as a seller. Because, most of the sellers, kapag sumasali sa or nag Uh, nagpo-put up ng mga this type of business yung ibang sellers ang mindset is paano ka mananalo paano mo maipapanalo ito but since majority ang mindset is paano pag natalo 'di ba paano pag natalo Kaya natatalo ka 'di ba whatever in your mind that will be your actions. tandaan nyo yan nagma yan sa movement mo Minsan nilaloko mo lang yung sarili mo na na manana, mananalo, to pero alam mo talo. Mas na, na, mas na mas ano, mas lumalamang yung yung mindset ng pagkatalo kaysa sa pagkapanalo. Hanapin mo lagi yung winning side. Hanapin mo katulad niyan when you read your business advisor or your business insights. Alam nyo, when kahit nagto 20 page view ka, kahit nagkakaroon ka ng less than sorry, less than 100 page view? Ang iniisip mo kagad talo ka. Do you agree? Do you agree? Hello? Can I get the response? Kapag less than 100 ang page view, isip mo kagad at tapos wala kang wala kang conversion, wala kang benta, iniisip mo kagad talo ka. 'Di ba? Sasali ka na sa mga negative seller group. Ako lang ba nakakaranas na, oo, matumal din. <laughs> Nagganap ng kakampi. maliyon, Maling maliyon, Okay? Dapat, pinaglalaban talaga siya. Gumawa ng bagay na ikakapanalo mo. Unahin mo kagad mag-focus ka saan ka mananalo. So, kutulad yan, mababa yung page view mo. Less than 100. Actually, panalo yun eh. Walang se yung ibang seller, until now, wala pa rin page view. Ikaw, nagka 10 page view, nagka 20 page view. Malaking bagay yun. That is a big win. Oh, no, no. Maybe a big win or a small win, but still, panalo yun. Maraming mahi there are some there are some sellers hirap makakuha ng page view. Pero ikaw nakakuha ka ng 10 to 20 page view. Ibig sabihin lumalabas ka doon sa mga pages. Baka nagwo-work yung search, yung ano mo, yung title mo, yung product title mo. Kaya nagkakaroon ka ng search visibility. Baka nagwo-work yung yung ano, recommendation engine. That's why lumalabas ka sa pages. That is a small win. But After the 10 to 20 page view, anong ginawa mo? Tineck mo ba yung visitors? Are you getting visitors out of 20 20 page view? If yes, okay, if yes, ilan? Lima? Tatlo? Small wins din 'yan. Kapag nakatanggap ng tatlong visitors, limang visitors, feeling talo agad. Ay nako. Inis na ako sa iyo ha? <laughs> pa ha. Panalo pa rin 'yon, tandaan niyo ha. Panalo pa rin 'yon. Bakit ka panalo doon? It indicates that your product page is attracting visitors already. Ang kailangan mo na lang is to improve your traffic to get more visitors. Get my point there. Kasi kapag yung iba puro page view lang pero walang visitors kahit sa ads kahit sa ads you're getting impressions 20 to 30 good news yun. How many clicks? Tatlo lima? Good news din yun. Small wins. Indication that your product page for your photos maybe your photos or price are attractive. That's why someone is clicking your product. That is a small win. Remember, in English ko lang, tandaan nyo. Bakit? Bakit siya small wins? Ibig sabihin, nagwo-work yung photos. Nagwo-work yung price. Someone is attracted sa price. Imo-multiply mo lang siya. O let's say, you're getting you're getting 3 visitors out of 20 page view. If you want to get 6 visitors, make it 40. Tama. Diba 3? O, oh, make it 40. Kung gusto mo ng, kung gusto mo ng, gusto mo ng, ano, kung, kung let's say, kung gusto mong dagdagan pa, make it 100 page view. Para makakuha ka ng 15 visitors. Kasi 3, 6, 9, 12, 15. Kung ganun lang ha, may, kung ganun yung mga probability ha, 20 views, 3, 3 visitors, Gawin mong times 5 100 visitors equivalent to 15 ah 100 page view equivalent to 100 uh, equivalent to 15 visitors Kapag nagagawa mo 'yon, kapag nagagawa mo 'yon, I'm telling you, you are doing good. Tama ginagawa mo, may control ka na sa store mo. In short, may power ka na to control your store. What is the power? power to to to, to make uh, to to take actions and you know alam mo sa muna sa susundutin mababa page view improve campaigns improve your uh, your ads impressions improve your biddings or uh, try to to look for another keywords na pwede magbigay ng impressions dun sa store mo to give you more visibility or maybe improve your product title pero pag gano'n, huwag mo nang galawin yung product title kapag gano'n yung impressions mo. Doon mo madadoble yun. Teka lang, parang tuturo ako ng advance. Tinuturo ko lahat yan sa advance kasi. Asa nang yung troubleshooting. Pero I'm giving this, sineshare ko to sa inyo, bala na kayo mag-analyze how. Hindi ang business insights at business advisor ay ang function lang yan ay makita ang orders or magkano revenue. Hindi yan ginawa ni Shopee and Lazada para doon. Ginawa ni Shopee and Lazada yan para ma-manage mo kung anong gagawin mo talaga o ano ang gagawin mong goal sa store mo. Okay, nakakuha ka ng three, three visitors. Only one add to cart but no conversion that is a small wins again. Imagine, ibig sabihin may nag add to cart na. So your product is working already. Makaka-convince na siya ng konti. Ngayon, ask yourself again. Ano kayo maganda? Can you give me a good title dito sa sa video na ito pag in-upload natin to sa YouTube? Tanongin ang sarili. <laughs> Or ano ba? Tanong. Can you give me a good title? Huwag na natin i-chat GPT pa. So ayun, nasa na ba ako? Anong, ano anong magandang improvement doon? Para, para makonvince ma mo itong buyer to convert? May trabaho doon. May trabaho. Huwag kang mag-antay ng 100 visitors or 100 add to carts. Do something about it. Naks. Slang gumawa ka doon ng ng init ng actions na mamubog mo si buyer, okay? Ah, uh, mamubog mo si buyer na mag-convert or mag-check out sa store mo. Analyze paano mo i-analyze? Ask yourself again. Bakit ayaw mag-add to cart? Balikan mo yung product mo. Silipin mo doon. At ito ha, dapat hindi ikaw ang sasagot dun sa tanong na yun ha. Dapat yung product mo ang sasagot ha. Bago ka kumuha ng sagot. Kasi sasabihin mo na naman sa akin. inadjust ko naman yung picture eh. Binabaan ko na yung presyo ko eh. Gumawa na ako ng voucher eh. At pag sinagot mo na yun, wala ka nang gagawing trabaho. Di ba? Tingnan mo yung product mo tingnan mong maigi. Busisiin mong maigi. Compare your products to your competitors also. Find those answers. Doon mo malalaman. At doon mo makukuha yung right formula ng product mo. Next. Word ka na ba? Magkwento na lang ako ah. Okay lang ba? Ganito yung setup ng usapan natin. Or, naiinis ka sa akin. Sanay na kami sir Mark sa boses mo. O yan, masanay ka talaga. Optimize posting, palit creatives, good job. Tama yan. Tama yang naging decision mo. Okay? Now, how to optimize your posting? Ask yourself again. Paano ko ba i-optimize yung posting? Paano ba ako magpapalit ng magandang creatives? So yun, ask yourself again. Sir Mark, one week mahigit pa lang po ako, di po ako makasali sa campaign na yan, may limit orders daw po. If you are in Shopee, kailangan mo talagang magbig magkaroon muna ng consistent sales sa product mo. Uh, mga advice ko sa inyo kapag nagsha-Shopee kayo, ang mga possible, yung mga immediate traffic that you can do is number one, we have no choice. Run ads. One month. Budget ha. Huwag one week. Kahit mababa lang, para lang mabasa mo yung, yung magiging adjustment mo sa product mo. Pangalawa, live. Mag-live ka. Tatlo, apat viewer, okay lang. Basta magkaroon ka ng page view. Pangatlo, bump. Apat, social media posting. Lima, marketplace. Maraming pwedeng gamitin as traffic source. nag stay lang tayo sa campaigns or sa ads. Pero kung titignan mo lahat, marami kang pwedeng pagkuha ng traffic mo. Traffic is very important sa isang product. Without traffic, walang makakakita ng product mo. Without traffic, hindi mo ma-analyze ang marketing strat strategies mo. Because without traffic, you cannot get any, any data at all. Wala kang makukuhang business data or anything, any performance of your store. That's why traffic is very important. Mababa man yan or konti, huwag ka na mag-antay isang daan. Sampu, bente, that is good. Okay na yan. Small wins na yan. Namali sa pricing, ayun, iyak, try ko pang mag-adjust ng pricing. Okay. Kaya pag naglalagay kayo ng price nyo sa mga main prices ninyo, do not, okay, do not or don't or wag, wag kayong maglalagay ng exact selling price. Lagyan nyo ng konting allowance. Para pagdating sa discount promotion, kung nasa Shopee ka, malaki yung Uh, flexible ang price mo. Pagdating naman kay kay Lazada, pwede mong ilagay na lang sa campaign or sa special price. Okay? Nauunahan ng katamaran. pare pareho -pare naman tayo guilty diyan sa sa katamaran na 'yan. Even me tamad tamad din ako. May times na ayaw kong kumilos, ayaw kong humarap sa sa laptop, ayaw kong mag-campaign, ayaw kong magdagdag ng product. Totoo 'yan. Pero yan yung number one kalaban kasi natin, sarili natin. Minsan. So you need to defeat yung sarili mo para malabanan mo yung katamaran. Pero if tayo'y tinatamad, ako ginagawa ko pag tinatamad ako. Nagano lang ako. Um, it's either lumalabas ako, I go to mall, uh, nagpupunta ako sa mall, nagpupunta ako sa, sa ibang mga lugar. Parang gusto ko lang mang-attract. Gusto ko lang mag-attract ng mga bagay na gusto ko. Bumibili ako sa isip ko. Then pag uwi ko, well motivated na ako. Alam ko na yung gagawin ko. Minsan kailangan mo ng ganon, motivation. Ikaw, ba't mo ginagawa tong Shopee and Lazada? Ask yourself again. Minsan kailangan din talagang tanungin ng sarili. Ba't mo ginagawa yan? Nakiki hype lang ka ba? Nakiki hype ka lang ba? Or gusto mo lang matag as a seller lang? Ano? Anong purpose mo Know your purpose also. Kasi yun 'yung mag ano eh, 'yun 'yung magda-drive sa atin eh. Papunta dun sa mga sa mga goals natin. Mahirap 'yung nag-join ka dito or let's say if you're a dropshipper na napanood mo lang 'yung tutorials ko pero wala kang drive. Hindi mo alam kung bakit mo ba gagawin 'to. What is your purpose of doing this? para lang ba may ma-invest or may magkamukha maging lang negosyante? If you are doing traditional business, parang gusto mo lang bang subukan? What is your purpose? Dapat tinatanong mo pa rin sarili mo doon. Para saan ba to? Kasi yung fuel, yun yung magdadala sa iyo eh. Doon sa gusto mo. Para ba to sa pamilya mo? Para ba to sa pinapaaral mo? Or let's say may pinaghahandaan kang bagyo na in time you, you, you want to be, you want to settle down, pinaghahandaan mo ba yung retirement mo? 'Yun, 'yun yung mga isipin ninyo para hindi kayo tama rin. Why people fail? Wala kasi silang pangarap. Nangarap pero walang ginawang actions din. Why people fail? people are fear of failure. This is the common reason why people fail. Takot magkamali. Takot magfail. Pero kung alam mo purpose mo, alam mo bakit mo ginagawa to? Um, ayan, yung iba, nagpa-flashback na yung mga mind niyan. Kanina ba't pa talaga to? Nagpa-flashback na yan. Pero kung alam mo talaga yan, regardless, again, Regardless kung kung nag nagkakaroon ka ng mga mistakes ngayon, you're not getting orders, hindi mo makuha yung traffic mo. My god. Yan ang magpapakilos sa para magawan mo ng solusyon lahat ng ganyang problema. Kaso, comfortable ka eh. You're comfortable because you're taking this opportunity. Taking for granted yung opportunity na to sa'yo. Dahil ba mas malakas kinikita ng full-time income mo ngayon? Dahil ba maganda yung trabaho ng ating mga partners? Dahil ba you're, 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 you're earning big abroad? Ganun ba? Eh mo ginagawa to? If you're comfortable already. Para lang ito sa mga hindi komportable. Hindi pa komportable sa buhay nila. They want to achieve more. I'm I'm not talking about ano ha, komportable dahil hindi comfort, uh, uh, paano ko ba i-explain to? Baka ma, ma, nyo ako doon ha, nyo ako sa ganung salita. Sa salitang komportable. If you're not comfortable na wala ka pang wala kang ginagawa, you're not comfortable na na ito lang yung naibibigay ko sa family ko. If you're not comfortable dun sa tinitirahan mo ngayon, you're not comfortable with your life, then do this. Gawin, ito yung gawin mong mga drive para masagot yan. Gusto ko maging komportable eh. Yun ang mga gamitin nyo. Nagle-left nag, nag, sila ng chat. Why? na na ano sila na babothered sila dahil magulo sa messenger big sabihin this is not your focus only few ang magi-stay sa mga ganong groups because ang may iwan doon are those people who are really interested in this platform or business and i understand you bakit ka nag-left the chat because you're not interested here he doesn't want to be more comfortable or maybe komportable ka na talaga I respect your decision hindi naman pwede na hindi namin hindi ko tatanggapin yung ano mo yung rason mo Feeling ko komportable ka na doon sa sagot mo wala ka ng question sa sarili mo so yun yun ang possibility Okay Sir magkakaroon ba ng sales sales reveal. Dapat kayo ang mag-sales reveal. Lagi na lang ako yung nag-sales reveal eh. ba? Diba? Ever since naman nakikita niyo yung metrics ko eh. I'm transparent. Pero ano no, ito ang sagot ko no. Mas makakamotivate siguro ang ang i-reveal ire natin is our own sales. Doon dapat tayo mas excited. Kasi kahit pakitaan ko kayo ng milyones, pakitaan ko kayo ng six digits, 'di diba? Kung hindi naman makaka-move 'yun para sa inyo, that is useless. Kaya pa ba mabuhay ang lumang store na may lumang products? Sabayan nyo ng bagong products. Considered sold or nag add up po ba yung RTS? RTS is not, um, I'm not sure, hindi ako sigurado if considered sold siya. Maybe siguro makakapag-confirm yun is the the partner support or the agent. Kasi so far hindi ko rin siya minomonitor kung nagigi, nagiging ano, nagiging considered soldier. siya. Okay? Thank you coach at dahil sa three basic step nagkaroon na magandang result sa store ko sa Lazada. Kaya nag-enroll sa so masterclass, can't wait sa so may... Si Ma'am Sohaila, double check ko lang ah. Kwento ko lang, eh ko oh, ito ito yun si Ma'am Suhaila. Teka lang po. Ah. Let me see para lang maalala ko kung sino si Ma'am Suhaila. Ah, mm, mm Siya yung nag-send sa akin ng message about three basic steps And then after that is ju seller siya 94 days lang yung account niya. Ito ah maging challenge to sa inyong lahat. 94 days lang yung account ko. At ang kanyang goal ay makaipon. Eh mali palimbas ako. <laughs> Sorry. Pero tama um 94 days yung store niya, 3 basic step at ayun, uh, double oh to 1 2 3 4 5, 5 digits. 5 digits um revenue. One week? ah tama. 28, 29, 30. One week revenue niya ito. 363 orders. Marami na to. 8,526 visitors. Kung kaya ni Ma'am Suhaila, kaya niyo rin. Walang etos yon. Coach, ano yung RTS? Dalawa yan eh. Ready to ship. Kung wala kang ready to ship na orders, di wala kang benta. Yung isa naman, return to seller. So, either way around, pag wala ka niyang both RTS, wala kang benta, ibig sabihin. Si umusad na po kahit paano, Coach, hindi na na si zero si Bob McKenzie. Congratulations. Kaso puhunan, coach, ang am... maging yes toto po 'yan. Uh, pra, isa sa mga problema talaga ang puhunan. Isa 'yan sa problema. At uh, that is a ano uh, a good problem actually na pinagdaraan ko din po 'yan. Na kapag yung sobrang dami orders, problemado ka kung papaano mo siya ma mafulfill because lack, lack ka na din ng resources. So, minsan nalilid na lang sa mga loans, nalilid sa mga utang. Pero, uh, hindi, ewan ko, hindi ko din, nasa sa inyo, no, nasa inyo. Pero iwasan nyo talaga yung mga, if you want to, to go for a business loan, doon talaga ay sa mga legitimate nabababa ang interest or kung may mahiraman kayo di mas ma-okay lang din. Pero dun sa isang group namin uh, someone advises na it's better to take a loan sa mga banks. Kasi pag sa tao imamarites ka pa. <laughs> Ganon. So ano lang it's so, all about uh, uh, financial management lang din para maano natin. Kasi kapag tayo nagsisimula pa lang ito kasi nangyayari din eh. Kapag tayo kumikita na sa Shopping Lazada yung kinikita natin dapat doon sa simula, they are not meant to be na, kunyari, kukunin mo yung profit, kukunin mo muna yung net mo, then iiwan mo yung kapital. Dapat hindi mo na gano'n Kuha ka lang ng konting portion, the rest gamitin mo muna sa puhunan mo. Palaguin mo muna. Yung iba kasi, wa, ano eh, kapag nakatanggap na ng ganong payout, ah, Jollibee dito, Jollibee doon. So, ano lang yan, management lang yan, okay? May mga store ako na mayroong violation. Okay lang ba yun? Ganon at pwede pa rin umangat ang sales kahit may violations ang store. Una, what are the violations? Pangalawa, na-address ba yung violations? Na-appeal ba? Pangatlo, hanggang ano ba yung mga violations na yon or penalties? May duration ba? Or totally, totally deleted or banned? Those, those are the, the, the ano eh, dapat nating tingnan muna kung kung ano, kung kaya ba nating iangat pa yung sales. Kung nakalive pa yung products with violations, then okay pa. Hanggat buhay yung product, laban lang, di ba? Pero if the products already deleted, ban na, delisted na, then yun. Doon tayo pwedeng uh, mag-move on or find another products again to, to sell. Ganong pala coach kapag antaga, pag, pag nagtagal ang winning item, may possible na bababa ang si. Yes, totoo po 'yan, totoo. Confirm ko na 'yan, confirm. Ewan ko kung meron ditong winning item ng 7 years. If meron man, paki-share naman po papaano. Coach, pag bago sa Shopee, already optimized sa title, description. Eto ha, um, ano yung kulit? I-clarify ko yung salitang optimize. Optimize means consistent sales and consistent um consistent traffic. Okay? Yes, inoptimize natin yung title. Ibig sabihin inoptimize, optimize ini-improve natin. Pero may mga goals 'yan, may mga goals ka dapat diyan. Pag sinabi mong optimize title, dapat nagpapakita na 'yan sa search ranking. May search ranking na 'yan. Pag sinabing optimized description, nagko-convert dapat ng sales yan. When you say optimized photos, dapat nagko-convert ng sales and visitors yan. Kapag gano'n yung nangyayari, ibig sabihin it is optimized. Pero pag hindi po ba nakukuha yung gano'ng goals, it is not yet optimized. Okay? Of course, you need you need to generate traffic pa rin. Do not stay do not just stay with step 1 then. Kailangan mo pa rin mag-drive ng traffic doon. Okay? Si Borb McKenzie ito, 15 orders, 3-2 sales. Mababa ang sales, uh, mababa ang ano mo. Sige, basahin natin ha. O, page view, 1-7. Okay naman ang visitors. So, sa 1-7, ayan, nag-store audit ako bigla. O, wala share na ng ibang store. <laughs> Isa, lang, <laughs> Isa lang ha kalang Analyze natin ito. Pero pag inanalyze ina ko to Borbe, disqualified ka na sa ano ha, Raffle ha Uh 17 page view 568 visitors divided by 1700. So lumalabas ang iyong click-through rate ay 3%. Ay, anong 33%? Mali, mali. Tama. 33% ang click rate mo. Yes, tama nga. And out of 568 visitors, you're only getting 15 orders. So, ang iyong Conversion rate ay 2.6 Yes, tama nga Mababa ang conversion rate mo Kasi Anong ginawa? Nung 500 Dapat tanongin mo lagi sarili mo Tatanongin yung sarili nyo ha Anong ginawa ng 553 visitors? Kasi 15 lang yung nag-convert So may improvement ka nang gagawin doon Diba? Diba? Although okay naman yung order yung yung order yung order value, yung average order value, pero pwede mo pang i-improve eh. Pwede mo pang i-improve. Pag ma-improve mo tong conversion rate mo, let's say 5%. So 568 times 0.05 Pwede kang from 15 orders, ang, pra, ang, possibility niya, pwede mo maabot pa ang 28 orders doon sa 5% conversion rate. Kapag mag-improve yung... Yes, coach. Bago pa lang po kasi ako dito kaya nagsasimula pa lang po ako mag-aral. Ikaw, ikaw ba si Mackenzie? Sa mga turo niyo po. Yes, ikaw... coach. Ah, okay. Ina-analyze ko lang yung ano, mga insights mo. Para ano, makita mo yung anong gagawin mong improvement. Okay? Pero so far, okay naman itong metrics. Pero pwede mo tong i-improve actually. Okay? if you want to ingroup improve your conversion rate pwede mong i-goal ang 5% di ba if i-goal mo ang 5% para possible possible from 15 orders pwede mong ma-increase mo to into 28 orders or 30 orders imagine no ma-improve -ma mo sa 28 orders okay this is a possibility lang naman ha ah. hindi i'm not ah, hindi ako nagpapakita ng concrete result dito but kailangan magkaroon ka rin ng mga probability and yung mga possible outcome ng mga gagawin natin. So, 28 times 213. So, from 3,200 sales, pwede mo ma-increase yan to 5,900 sales, di ba? So, dito may trabaho ka. May trabaho ka na dapat i-improve. Pero so far, I think maganda naman tong ano mo, maganda tong page view mo. So dito, okay ka na dito, okay ka na dito, okay din dito. Pwede mo pa rin naman i-improve to, pero eto ay workout mo, conversion mo. Pag na-improve ang conversion mo, damay itong dalawang to. Kaya di ba sabi ko, huwag kayong titingin lang sa sales and orders. Gagalaw yan kapag tiningnan mo yung ibang factors. Nakuha nyo? Yun yung magpapagalaw sa inyo. ay nagbigay na ako ng example. Ah sana sana mayroon kayong nakuhang ano doon may na, may natutunan kayo dong adjustment okay ah uh, stay na ako sa ganun kasi magiging unfair din naman ako sa mga nasa advance ko but yun yung ma-advise ko sa inyo you can improve your conversion rate para ma-improve mo yung sales and orders mo so ano ba yung mga nagpapa-improve ng conversion step 3 step 1 and 3 Hi coach, nyo bilang po, ano yung A-B testing? A-B testing, ang ibig sabihin nun is <coughs> uh, gumagawa ka ng mga options mo. Okay? Nagtetest ka ng ibang options. So, hindi ka mag -i stay lang sa iisang setup lang. Ngayari, the photos is not working. May reserva ka ba na additional creative mo na pwede mong gamitin? Try mo, baka mas mag-work. Baka mas mag-attract pa ng visitors. Ganon. That is A-B testing. Opinion po sa free return program sa Shopee. Hindi ko siya pinapansin kasi hindi ko siya nakikita as mga katulong sa akin as as a seller. Okay? Parang kinukonsinte ko pa si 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 buyer diyan. Ang mas focus ko paano tumaas ang traffic, paano tumaas ang visitors, paano tumaas ang conversion ko. Doon ako mas nagfo-focus. Yung ganyan kasi, magbabayad ka lang din ng additional platform fees, di ba? So, hindi ko din siya consider actually. Title pa lang, alam kong hindi pa sa store ko. Free return program sa si Shopee. Okay? Next, ay si Shopee talaga. Ah, nakareceive po kasi ako ng email. Anong email mo? Priority delivery po. Ah, okay. <coughs> thousands of sub-sellers in the program, 20% of total platform orders enjoy up to Siguro, <laughs> siguro pwede makaturong siya sa for conversion, yung priority delivery program. Coach, bakit ganon? Kapag pumipikit ako, nakikita ko yung business center ko kapag natutulog ako, nag-optimize ako sa panaginip. May lose mo. Ay na Wala ka. Okay, agree, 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 Magbenta ng Jolen. Meron akong 15 views per day. Ano po step para magawa yon? Sinasabi mo ko siya madoble or triple yung visitors. Ah, uh, just be consistent on joining campaigns kasi uh, hindi naman din yan overnight maybe you try considering actually nasagot ko na to eh consider campaigns joining more campaigns or let's say consider other sources of traffic ng store mo or maybe consider yung bidding sa impressions consider other keywords para magkaroon ng dagdag visibility yun it all boils ah visitors ba ah views pag pag views yun nga traffic source. Improve your traffic source. Consider all traffic sources. Ngayon, sa visitors naman, mag improve yung visitors kapag nadagdagan ang page view mo. Or, pwede din mag-improve ang visitors if you adjust your product also na pwede makapag-attract ng marami pang visitors. Next, sermon serie. Bakit madami ang negatron? Oo nga, no? Ika lang, kopyahin ko to. Good idea. Okay, next. Analyzing store using three basic steps. Yes. Tama yun. Ano ba to? You're suggesting or it is a question? Okay lang, maganda yung pagalitan kami para sa amin. Ayan, si GJ Mercado, dropshipper yan. Tama ba, Sir GJ? Kamusta ang so, benta tama, mo? Tama. Kamusta ang benta mo, Sir GJ? Uh, Sakto pa naman nung last week. Hindi ko masyadong na, ano kasi, nabisa din sa work eh. Mm. So, dinadiretso pa rin sa pag-optimize ng item pa din. Pero, are you getting consistent sales na or nawala? May merong days na namawala. May days na wala. buts normal. Normal yon Pero kailangan uh, i ibalik mo siya. Ibalik mo siya. Uh, Pag, -pag gano'n. Okay? So, baby uh, bumagsak ang traffic or baka wala ka ng pondo sa ads mo. <laughs> yan yun. Pwede yun. Magagamit o magagamit. Totoo yun. Pwede mo i-consider yung mga gano'n. Okay? <clears throat> Minsan uh, traffic okay. lang yan. Traffic. If you're getting good conversions already, or you're getting consistencies, ibig sabihin, the product is working already. Kailangan na lang nun consistent traffic talaga. O oh, ayan, may tips na naman ako. Look at your four walls and ask yourself, ano pa ang hindi ko nagagawa dahil meron at meron pa rin talagang need. Yes, correct. Tama po yan, Ma'am Jenna. Meron talaga dapat i-improve. Kaso hindi nga ginagawa, hindi ginagawa. Quote, so, sa one month budget po, three products ba dapat minimum na i-adds then one peso bit or cost effective? Are you talking about uh, sponsored solution? So, sa sponsored solution, kung sponsored solution ito, uh, mag-start ka muna sa one product muna. Okay? Uh, ang unahin mo, what, which product ang mag traffic na sa store mo? Para siya yung i-boost mo muna. And then after the one product kasi i adjust mo 'yan. Eh, pwede mo naman ding gawin nang three products based on your uh, budget also. Yung kaya mo talagang sunugin. And then make sure you you have a, a one month budget for that product ha. And then do not start with one peso bid. You can ano yan eh uh, you have two options. You can do cost effective, okay? If it, hindi nag work ang cost effective, then do manual. Pag nag-manual ka, start with the uh, with the low bid price. Let's say 0.5. Hindi nag-work si 0.5, go for 0.6. Ayaw 0.7. Huwag mong bibiglain sa 1 peso. Ang importante doon, gumalaw siya. Kasi pag gumalaw siya, ibig sabihin, the the antog doon, the, the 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 ads the, the ads is already working. So ang kailangan mo nang trabahuin doon is conversion of visitors and conversion of buyers. <laughs> Paano pag dropshipper paano makapag live? Ah, paano magla live Simple lang. Maraming maraming ano, maraming dropshipper ano no, sa sa Shopee ah. I'll give you an example, uh, even if you're not in Shopee ah. Maraming nagbebenta sa Shopee Live. Sa Shopee Live ah, sa Shopee Live na hindi naman nila product, wala silang on-hand product ina-explain lang nila yung bawat produkto. So, kunyari, ah, uh, ito, bilhin nyo ito. Bilin, may picture-picture lang ba? O, tingnan nyo itong nakapost ko. Yung, meron kasi yung featured products eh. So, every time na, na mag-feature mag ka ng products doon sa live, you're gonna explain that product. So, tingnan nyo na lang to Available to in six variations. May pula, puti, item. Ganon. Ganon ginagawa nila without the actual product puro ganun lang talaga sa live. So if you're a dropshipper, kapag nag-feature ka ng product, syempre you have to learn about your products talaga. Arali mo yung product mo para madali mong mapaliwanag yung binibenta mong products. Ang purpose lang natin doon is to drive traffic. Hindi ka man makakuha ng conversion, at least may traffic. Matetest mo doon if, if the viewers uh, kung makaka ka ng viewers to click that product, it is a test again eh. Pina, yun ang pinakalibre na pwede mong gawin. Kung, kung walang bumili, edi eh okay, check. I-check mo, switch one. Which featured product dun sa live ang ano, yung nag na click the most. Then dun ka na magsimulan magtrabaho sa product na yun. Na nakukuha niyo po ba yung aking point doon? Okay? So ganun lang, ganun lang gawin mo. Ngayon ko may mag-convert, then good for you. Lalo na yung yung from um can you correct me ah if I'm wrong? 8 to 10 PM yung 70% voucher discount. Pwede n'yong gawin 'yun. Do live. Okay, pagkwentuhan ka sa viewers, create promotions, mag-make tayo ng maganda. Magpapogi tayo para mas mapansin tayo. Hindi lang dapat prada kang attractive, tayo din dapat attractive din tayo. Even your live thumbnails dapat attractive din. Or yung sales pitch mo yung pitch mo doon sa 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 mga live mo dapat attractive. Magandang source of traffic din ang pagle live Malay mo magkaroon ka ng real-time ano doon. Real-time buyers, 'di ba? Dropshipper din po ako, medyo bago lang din. nag ako mag-live. Okay naman, do mga kakilala ko pa lang din ang bumibili. Pero malaking bagay na rin sa kanila, yung platform discount. Yes, tama po yon Mr. Sir MJ. Tama po yan. <clears throat> yung may pangarap pang malaki. Siguro ito yung mga nagpapamove sa iba pang mga sellers. Sa TikTok po, nag-add up yung RTS sa Shopee na sa Di ko lang po alam. Yun nga lang, um, hindi ko kasi siya hindi ko din siya na na-monitor namo honestly yung pagdating sa sa ganun kung nag add up or hindi kasi imagine i have thirty to 32 <laughs> hindi sa nagyayabang i have to 32 to 32,000 sold so hindi ko na, hindi ko na ma-add up doon kung nadagdagan ba yung 32k unit sold ko or or not so ayun yun lang <laughs> nag-flex bigla eh no kanya-re yung isang product ko oh, na meron din siyang 51k units sold. So hindi ko na malalaman kung nadagdagan ba yung 51k do. Ay joke lang, na joke lang 'yon. Pero honestly, hindi ko talaga siya namo-monitor kung ano, kung naga-add up ba siya doon sa sa units sold or hindi. Kaya pala humina ngayon ng na mga nag-zero yung ano, nag, ngayon yung mga nag-zero yung stock sa ibang items. Pinagsasali ko po kasi sa mga campaign. Nire-reserve. Yes, totoo po yun. Yung mga reserve, kaya wag niyong uubusin yung stock. Kunyari, meron kayong mga, meron kayong mga declared stocks. Lalo na sa dropshipper, ha? Mag-iiwan pa rin kayo doon ng, ng, ng stocks nyo. Kasi once na ilagay mo, ilagay mo lahat yung, yung stocks na yun doon, let's say you have 50, 50 stock inventory, and then you join the campaigns dyan sa, sa Shopee or campaigns na nagre-reserve ng stock. So, pag naglagay ka ng 50 din doon, automatically, those 50 are reserved. Mawawala ka na ng live stocks, uh, live inventory stocks na pwede pang bilhin. Okay? So, be careful. Mag-iiwan pa rin talaga kayo. Save a portion. Coach, okay lang ba yung magpa-pre-order? Okay lang naman, pero affected ang conversion dyan. Kung kaya naman, kung hindi na kaya talagang makapag-fulfill, or let's say matatagalan yung pro- matatagalan production or supplies, go for pre-order muna pero ibalik mo pa rin sa alisin mo pa rin sa pre-order hangga't maaari. Kasi affected ang conversion mo diyan. Ban hindi na na-appeal. If kung ban hindi na na-appeal, try to re-upload, make it different from the other uploads, kailangan unique siya. At subukan ulit coach sa last extra at 49 below po eligible ang product pero nasa pending review pa rin um, kahit start date usually kasi um, alam naman din natin sa sarili natin sometimes that hindi pa minsan talaga qualified yung products Ito, ayan ang problema nga kay ano eh kay, kay, kay Lazada also nagnominate din sila ng products which is not eligible naman talaga imagine I have top selling items but I cannot hindi ko ma maisali or hindi ko ma-nominate sa sa ano sa sa last extra or sa mga flash sale. Ang nina-nominate nila yung items na walang bed. So medyo weird sila sa din minsan. Iyon yung kino-complain ko sa Bicam ko. Bakit ganon? This one is getting 5,000 units sold per per week pero hindi siya nominated sa sa ano, sa flash flash. And this one, with five orders a week, walang siyang nominated. How come? Walang makasagot. Walang makasagot sa question kung gano'n. Kaya, accept nyo na yan na minsan nag-nominate si, si Lazada na hindi naman talaga eligible na ma-approve. Pag ganyan na nasa pending review pa rin at nag-live na yung campaign, in, in, uh, in other words, it is not eligible talaga. So, move on na pag gano'n. Coach, every kailan ba, po ba ang masterclass nyo? Monthly or quarterly? Minsan, man, uh, actually ngayon parang monthly, sunod-sunod na. Due to insistent demand, Nax. <laughs> Kasi yung iba, hindi nakakahabol ngayon. So gusto nila by next month. So pinagbibigyan ko naman. At monthly yata, pinagbibigyan ko na mag-join. Ngayon na almost monthly na ang masterclass. So this this uh, this time is batch 10. So expected ang batch 10 matatapos around mga third week of September. So siguro ang start ulit ng batch 11 maybe at the end of the September. Yung batch 11, uh, batch 11 na. Ay coach, kapag po ba sumali sa last live? Agent ang magle-live, may required stock ba para makasali? There are last live na nagre-require ng ano, ng ng ng, ng stocks. Okay? Ngayon, yung nagla-live na yan, hindi ko alam kung anong tawag sa kanila, but meron talagang tao na nagla-live and then feature nila yung products mo. Wala po yung fee, walang bayad po doon. I don't know how are they get get paid. Maybe they are affiliates also na nagla-live. So siguro ganun. So siguro parang ganun siguro. Or maybe they are part talaga ng ng ano, they are last live agent talaga. Coach, may problem ako sa ads. Si sa anto si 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 Sai. Nasa advance kita, i-message mo ako. Sir, advisable po ba mag-free shipping sa Lazada full subsidy? You can you can subsidize a full free shipping, a uh, full subsidy of the free shipping if your margin can afford to subsidize that free shipping. Pero kung ang margin mo ay less pa doon sa sa free sa sa shipping uh sa shipping cost, you have to consider that one. So uh, kung, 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 let's say, mabatas talaga yung ano mo, margin, 200, 500, then go, go, for it. Magandang conversion yan. Pero kung mas mataas pa ang shipping cost compare sa magiging margin mo, then maybe uh, you, you consider pre-shipping max na lang. Madadagdagan ka pa ng ano, ng, ang tawag doon, yung badges, yung pre-shipping badge. So your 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 thumbnail will be will be more attractive. Pwede makakatch ng ng ano ng ng eye ng mga viewers or visitors. 'Yun, pwede mong i-consider 'yon. Kung kaya, sige, go ahead, pwede. Coach, upload mo ba tong YouTube? May duty pa kasi ako, baka di. Okay lang, sige po. Ingat po, ingat, ingat. Pero hindi ka kasali sa rappol <laughs> Okay, PM mo na lang sa akin. Wala nang questions, wala nang questions. Is there any question? Habol? And then, ha-happyawan ko lang kayo. Magbibigay lang ako ng konting tips. So, expect nyo na hindi, wala tayong mga ano dito, hands-on tutorials. Kasi, uh, I think, halos lahat na yata na, naano ano ko na. Wait lang ah. Hoy, ano ba nangyari dito? Wait lang po ah. Diyan sa mga kapapasok lang no, kapapasok lang dito, may i-share isha akong link dito. Yung gustong ano, gustong pumasok, gustong mag ano, ah uh, please input your names yung kakapasok lang dito para maisama ko sa raffle para sa pipili ako, kasi 52 odds, oh, I'm expecting 100 kayo eh. So 10%, so 5. 5 pa rin talo ko ka lang. O sige na nga, kung nangako ako ng lima, sige lima. Pipili tayo ng limang libre sa masterclass. Pag input kayo dito sa link na sinend ko dito, ilagay nyo yung pangalan nyo. Please dito, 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 dito. Click the link, yung docs.google.com and then ilagay nyo yung input nyo yung name nyo dyan para so far, ilan to? 16, 17, 18, 19, 20 lang. 20 lang yung magra -ruffle. Libre ko na lahat to. <laughs> Joke lang. Testing lang. Coach Nawala yung mic mo, coach. Ay, okay, okay, sige, sige. Ulitin ko ha, ulitin ko. May nilagay ako na nag na, na ano na Google link dito sa sa chat natin. Mag-fill up kayo doon and then pag-fill up ninyo, ilagay niyo yung name kasi dyan ako pipili ng uh, mapipili para sa master uh, yung free. Bigyan ko ng free access sa Batch 10 Masterclass. Refer to the link na inano ko, nilagay ko. Ulitin ko na lang. Wait lang. At sigurado mo nakasubscribe ka sa aking ano ah channel also. Ihanapin din kita sa sa channel. Pag nabunot kita or napili kita pero hindi ka nakasubscribe. So, ayan. Hindi uh, I'm sorry, hindi ka qualified. So, refer to the link. Sige, teka lang, teka lang po. May ayusin lang ako. Then, meron akong short presentation. Sayang naman to kung hindi ko isi-share sa inyo. Saglit lang po ha. Ah. Saan na po yan? So habang nagsiset up ako, pa-fill -pa up na lang po muna. Paano ko ba ano yun ito? Sige pa, fill up po. Sino <clears throat> ko na dadagdagan? Wala. Sila lang ang gustong mag-masterclass. Wait lang. Makinis daw. ang... walang link. Eto nandito Oh. H Hindi ba lumalabas sa comments? Ay, o oh, nga pala. Sorry, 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 sorry. Kaya pala. Ayan, ito, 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 ito. Ayan. Nakita nyo na? Hindi pala nakita yung link. Sorry, sorry. Kuminis mo nga ako. Ano yan? Likas kamote. <laughs> Ayan, nadadagdagan na. Pakifill up ng spaces, ha? Pakifill up. Sige, habang nag-fill up. Okay, may lang naman to, no? May silang. May silang itong i-share ko sa inyo. So, since pinag-uusapan natin is paano tayo makakapag-convert ng sales, minsan kasi, nagpo-focus lang din tayo sa mga pictures, nagpo-focus lang tayo sa mga promotions natin, nagpo-focus lang tayo minsan sa mga... Can you see my slide? Nakikita po ba yung slides ko? Hello? Kita coach, kita po. Okay, okay. So, ah uh, masyado tayo nagpo-focus sa title. Minsan tatanungin, coach, walang benta, adjust ko ba yung title? Coach, walang benta, adjust ba ako ng picture? Coach, walang benta, mag-adjust ba ako ng aking price? Okay? So, minsan kasi wala doon yung problema. Meron tayong isang portion of the product 'yung sa product page natin na nami-miss out natin na hindi natin nabibigyan ng pansin. Ako minsan guilty ako dito. I have some products na hindi ko binibigyan ng pansin. So minsan um ginagawa ko lang medyo mababaw 'yung aking 'yung aking nilalagay doon pero hindi ko kino-consider if binabasa ba ito or nagko-convert ba talaga ito pero na ko na-prove na ko na to eh na-prove ko na ito na isa to sa factor talaga actually factor naman talaga siya factor talaga siya yun nga lang hindi siya talaga pinagtutuunan ng pansin kasi ito yung isa sa pinakamahirap gawin as a seller sa mga products natin which is the product description yung iba, sasabihin, description lang kasi yan eh. Pwede na mo namang i-copy-paste lang yan. Pero meron palang ano, no? Meron palang effect kapag nagke-create ka ng sales converting product description or compelling product description. Honestly, itong, itong, ano, itong module na to ay ituturo ko sana sa batch 10 masterclass. So, naisip ko, i-share ko na lang muna as free hanap na lang uh, kumbaga iba na lang muna iba na lang ang ituturo ko pag pagdating sa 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 batch 10 anyway marami pa naman pwedeng ituro or maybe magturo ako na lang ng hands on but this one i just want to give you an idea din parang i just want to share this an idea baka makatulong ito sa mga ay wag po dito sa chat niyo i-comment doon niyo po ilagay sa sa link na sinend ko refer to the link na aking sinesend Ayan, ito, ito yung link. Tingnan nyo po itong link na ito. Okay? So, ayan. So, siguro bigyan ko lang kayo ng idea. Ano ba ang isang tinatawag? Since lagi nyo naririnig ito, yung salitang sales converting product description, ano ba ibig sabihin talaga ng sales converting product description? Para saan ba talaga siya? Okay? Nakakatulong ba talaga siya for conversion? why not? Subukan natin. And isa ito sa nakatulong don sa isa kong product. Kung napanood nyo yung dropshipping serye ko, kinuwento ko don yung inadjust ko yung description niya. So nakaramdam ako, tinanong ko ulit yung sarili ko. I'm getting visitors but I'm not getting conversions. Nakita ko naman okay yung picture eh. I can confirm talaga na magandang picture ko na na-confirm ko din na that I have an attractive price. Na-confirm ko na din na tama yung traffic ko. I'm getting visitors eh. Getting visitors sa a confirmation that okay yung picture mo. Tandaan nyo na ah. And attractive ang pricing ko. Meron akong traffic because nalumalabas ako sa search page. So, optimize yung title. But still, puro add to cart lang. Bukod sa add to cart, yung iba ay talaga mag-convert. So, yung huling hindi ko nagawa is the product description. So, writing a compelling product description is very essential sa pag-drive ng sales conversion. So, nabasa niyo na sales conversion. Because the description, yung product description natin, sila yung nakikipag-usap sa buyer sila yung nagse-sale stock sa buyer any details about your product is the one who do the talking is your product description so ito yung mga step-by-step -step guide na pwede makatulong to create an effective product description that converts potential customers into a buyers mga basic lang naman ito alam ko kaya yung gawin ito number one First, bago ka mag-create ng product description, understand your audience. Sino ba audience mo? Before you start writing, know who your target audience. Para saan ang product mo? Para kanino? Minsan, nami-miss out natin yan eh. Dropshippers, alam nyo rin yan. Minsan, hindi, uh, the, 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 the description that we have doon sa ating product description are not, ano, hindi compelling. Medyo mababaw. Pero hindi na natin kailangan yun i-complain eh. We have to do something with that description pag alam natin kulang. Magdagdag tayo. Siguro mamaya magbigay ako ng konting, konting demo para magkaroon kayo ng idea. Si ChatGPT kasi, hindi lang naman yan para pang title. Pwede mong, uh, mong i-enhance i-enhance pa yung product description mo with the use of a ChatGPT also. Oo, utos method lang yan. Pero, malay mo, mamaya, tinan natin ha. Gagamitin natin itong mga guidelines na ito sa pag-create ng product description mamaya. Then, subukan nyo kung mag-work sa inyo. Okay? So, ayan. kalang. Ayan, assistant niya si ChatGPT kahit na anong bagay, legit. Yes, malaking bagay si ChatGPT. Maglalabas nga ako ng isang video tutorial dyan eh. Paano ko ginagamit si ChatGPT? So para mapanood nyo din, paano nyo siya gagamitin? Ako, ako, sa, sa ano ko, pag na, ako ay nag, nag um, ako ay nag-upload ng product, kasama ko na si ChatGPT palagi. Hindi na siya nawawala. Constant na siya. Part na siya ng aking system. So masanay din kayong gumamit ng ChatGPT. Hindi si dito You just have to understand this ano this uh this session. Ito tinuturo ko 'tong guidelines. The rest, do it with ChatGPT. Malal may ma, mapapalabas mo yung resulta na gusto mo. So, number one know your audience. Para kanino ba ito? Okay? Ngayon, kung nakukulangan ka sa description mo, pwede mo naman i-enhance 'yon kulang ka sa ano oh andun na andun na tayo sa kulang sa size kulang sa weight di ba may ganun eh may mga ganong may mga ganong instances na walang laman simple lang research mo mag image search ka do you know how to image search mag image search ka and then lalabas yan eh lalabas at lalabas yung mga kapareho mong product minsan lumalabas yan sa AliExpress lumalabas yan sa lumalabas 'yan sa Alibaba or other uh, other platforms Makakakuha ka doon Makakakuha ka doon ng mga informations about the products that you have hindi lang naman ikaw nag-iisa nang bebenta yan, 'yan totoo 'yan okay ah uh, ano ah sa mga ito ito para to sa mga nang drop shipping ah na 3 weeks na nag ng information hindi pa binibigay yung description <laughs> do something about it you research. Okay? Ngayon, kung wala kang ma-research, you, you stay with those uh, with those keywords or you stay with those informations that you have. Palaguin mo na lang at mapadami. In that way, o oh, mamaya magpapakita tayo nun. In that way, magkakaroon ka ng description. But first, you have to know your audience. Para kanino ba ito? Para you know para malaman mo ano ba yung needs, what are the preferences, pain points para ma-tailor mo yung description, lahat yun ma-address ng description mo. Lahat yun masagot with your description. 'Di ba? So importante dun sa description may ina-address na particular target, may particular na targeted audience pa. Okay? meron dapat hindi random, hindi yan para sa random people lang. Kunyari, nagbebenta ka ng ah uh, nagbebenta ka ng ano, ng kasoy oil. Sino ba audience mo doon? 'Di ba? Who are who are your audience pagdating sa kasoy oil? What is the purpose of kasoy oil? You have to know about your you you, you should learn about your product also aside from understanding your audience, dapat alam mo yung product mo. So, anong gagawin mo para sa bang kasoy oil? Yung sa mga skin tags, kulugo, yung mga ganon. May, may mga skin problem. So, pagdating sa description, ikaw ba ay may skin tag? Ikaw ba ay may kulugo? Ano dapat ang picture mo sa mga description mo? Tao na may kulugo, tao na may skin tag. Para relate kagad ka si audience, nakuha mo kagad ka yung kanyang attention. Yung iba, meron sasabihin sa akin, Coach, nag-chat GPT ako, pero wala namang audience dun sa chat GPT mo. So minsan, kailangan mo rin kalikutin yung mga prompt mo dun, yung mga command prompt mo para mas mapalabas mo yung right product description. I cannot give you the perfect description. I cannot give you the exact perfect description magmamatter na lang yan sa out sa sa gagawin mo okay these are just guide lang naman so number one, understand your audience para alam mo kung sino yung kausap mo next ngayon alam mo na yung kausap mo i-highlights mo kagad ano ang benefits nito doon sa kausap mo Okay? Again, ulitin ko ha. Know your audience. Sino'ng target mo? You know your target audience already. Alam mo na kung para kanino ito. Ngayon, ilatag mo ang benefits ng product na ito para sa kanya. Focus on the benefits of your product rather than just its features. Explain how your product can solve the problem of your audience. Or how can this product enhance the customer's life? Doon pa lang connected na kayo may connection na kayo ng ano mo, ng buyer mo. Buyer ka din, minsan may may mga product page ka na connect na ano ka, 'di ba? Feeling mo connected ka. Feeling mo that product is talking to you. Feeling mo that product ay tinatawag kanya. Ito yata yung tumatawag sa akin. Ito yata yung kailangan ko. Paano niya masasabi na ito ang kailangan ko? Pag naibigay mo, ano ang mabe-benefits niya doon sa product na 'yon. Okay? Focus on the ben benefits. Benefits muna, even sa title, dapat may benefits muna din. Bago 'yung mga feature niya, okay? So pag na-address mo 'yung benefits, connected na kayo ng buyer mo. Nakuha mo na 'yung attention mo. Siyempre there should be a strong opening. Pwedeng question, pwedeng statement, or scenario na pwede kayong maging connected doon sa reader's emotion. So, ano yung mga question na yon? Questions that will trigger or makakapag-target sa kanya. Ikaw ba'y ganito? Ikaw ba'y maitim? Mga ganun. Pero huwag naman puro ganun. Be creative na matatarget mo siya or matatamaan mo siya doon sa description mo. Okay? And bukod pa dyan, address the pain points. There should be descriptive and vivid language to paint a picture in the reader's mind. Hindi lang dapat binabasa, they have to visualize. Okay? A descriptive language that will help them visualize papaano itong product na ito nila magagamit or makakatulong sa kanila. kanila. Ito yung laging sina eh, eh, um One time may nag ng, may nag-share may nag-share sa amin sa sa aming sa aming ano um advance si Sir Peterson kung kilala niyo siya. Isa sa sinabi niya doon is kailangan allow the buyer to feel to see to touch, even smell or even taste your product by the use of the eyes. So gagamit ka doon Paano mo magagawa yun? Descriptive, vivid language. Ano sir yung descriptive and vivid, language? Tanong nyo kay ChatGPT. Pwede nyo tanong kay ChatGPT. Pwede nyo i-Google. Pwede mong itutos kay ChatGPT. ChatGPT, create a product description with a descriptive and vivid language about this product. So, pwede mong gawin yon O pwede nyo try nyo yan ngayon kung nakaharap kayo sa computer ninyo. Binigyan ko na kayo doon ng idea. And then, please include uh, the anything that can address the pain points about this product. So, turuan mo. Tanong mo din kay ChatGPT. Di ba? O, may iba magsasabi, ba't hindi i-demo ni Sir Mark? Inasabi ko na nga anong gagawin nyo, di ba? Subukan mo ngayon. Mas maganda yung ikaw ang sumusubok para na discover mo, di ba? Magkakaroon din ba ng free tutorial? Marami na po akong tutorial sa chat GPT sa YouTube po. Pwede po kayong pumunta doon for tutorials, okay? Madami, I think sa dropshipping serye ko, meron ako maraming meron ako doon ano, chat GPT. Meron din ako dun sa 3 basic step. Meron din ako sa 50 ways yata. I-check nyo na lang po yung chat GPT. So, you have to address, you know, your audience. Okay? Alam mo na yung audience mo. You know what benefits na pwedeng i-target sa kanya. Address the pain points. Okay? Ano yung mga, ano, paano ito makakatulong sa kanya. Then, Siyempre, you have to be specific with your details. Okay? Focus on those that set your product apart. Be specific and provide relevant details without overwhelming the reader. Avoid also, okay? Avoid descriptions na yung dapat ano, kapag gumagawa ka ng description, it it should be a short a short description or hindi hindi, hindi, hindi. paano ko ba? In short form, short paragraph parang may mga subheading na tinatawag para divided ang bawat bawat details ng produkto. Huwag kang gagawa yung parang in paragraph form kasi ang mangyayari doon maboboard si ano, maboboard yung reader, maboboard yung uh, maboboard yung buyer. Dapat gumamit ka din ng tinatawag na unique selling points. What, ano ibig sabihin ng unique selling points? um, when you say unique selling points, ito yung bakit mo bibilin yung produkto or any, ito uh, yung pinaka, kubaga parang ba explain? You, you're describing your product in a very short word lamang. Na pag nila yon, okay, that will, ano, kumbaga, baga yun na yung mag, kumbaga, magkukwento ng lahat para about your product. It should, it's either in a bulleted form It's either in a enumerated form, ganon. Kasi hindi pag nakita ni buyer na in paragraph yung forma ng ano mo, description, hindi niya babasahin 'yan, maboboard siya. So unahin mo yung mga importante, unique selling points. Whitening ba siya? Para saan? Kailan nakakapano nakakaputi? Ganun dapat. Bukod sa whitening, ano pa nagagawa ng sabon mo? Yun yung mga unique selling points na tinatawag. Okay? And after that, wag lang puro kwento. Kung nasa Lazada ka, showcase social proof. Incorporate customer reviews, testimonials or ratings. Maximize mo yung disk, yung ano mo, yung ito. Teka lang, pakita ko na. Pakita ko muna. Para makarelate kayo sa sinasabi ko. Wait lang. Nasumba ako? Ah, social proof. Social proof. Wait lang ha, ah. maghanap ako ng product. O oh, sige, ra random ko na lang. Okay. So example, this is your product, no? Ito yung product mo. Ganito. So edit mo. Maximize nyo itong tool dito sa baba. Ito. Yan dito. I-maximize nyo to. Pwede kayo maglagay dito ng mga testimonials. So kung paano gumawa, gamit ka ng Canva. Or any photo editing tools. Just be creative sa paggawa ng mga testimonials. Ngayon, hindi ka makagawa ng testimonials. Di punta ka sa Shopee. Mag-screenshot ka doon ng mga reviews and ratings. I-upload mo dito. Isama mo. Pwede maging testimonials yan. Kung ayaw mo naman, pumunta ka kay Lazada. Hanap ka doon ng product na someone na nagsuot ng sapatos na yon sigurado naman may ibang bumili niyan. Allowed naman yan. Or uh, ayaw mo, just create a testimonial. You do your own testimonial. Di ba? Maglagay ka doon ng konting, just be creative. Maglagay ka ng muka. And then meron naging storytelling na ginamit niya itong bagay na ito. Ask chat GPT also to do that for you. Mapapadali. Ilagay mo dito. Kailangan yun. Kailangan. You're selling whitening soap. There should be testimony. Maglagay ka ng kwento doon. Ginamit ko to after three weeks. Pumuti ako. Ganun. Pumayat ako after six weeks. Tapos meron before and after picture. Ilagay mo din dito. Or maybe kahit bawal ang before and after. Nagsukat siya ng bewang niya. Gawin niyo yon, Pwede yun. Di Diba? Maraming pwedeng gawin. Maraming pwedeng gawin. Just be creative. I cannot give you the specific. Masyadong tayo magtatagal. Pero alam ko, you, you have an idea already. Anong purpose nun? Para saan ba yon? Okay? Kasi makakatulong yon sa deciding factor ng buyer. Kasi malalaman niya, ay may gumagamit na pala, ay may nagsuot na pala wala man doon sa product ratings mo, wala man doon sa product reviews mo, it's okay. It's not a problem. As long as meron kang testimonials. Sooner or later, you will get your own reviews and testimonials din naman. Actually, ginagawa ko ito. Ang ginagawa ko, i-screenshot ako ng review sa ibang stores. Sinasama ko sa aking description. Edit konti, bura ng ganito. Then upload ko. At least may tos testimonials ako. Or minsan, ma kunyari, ang gagawin ko is uh, magki ako ng creatives na kunyari natulungan tulungan siya. Madali lang, just have to be creative lang talaga sa paggawa ng ganito. Makakatulong 'yun sa pag-convince. Mamawi, uh, you're you're selling herbal, you're, you're sell, selling food supplements. There, sino nakakaano dito? Sino yung uh, familiar dun sa First Bite Plus ba 'yon? 'Di ba si First Bite Plus? yung five yung five power herbs lagi silang gumagawa ng testimonials yung may goiter na nawala nandun sa story ng description nila yon even sa pictures meron nagkalukimya nag na biglang gumaling sa pag, pag ano those, those are testimonials nakakatulong yon nakakatulong ba? Diba? Ba't kayo naniniwala sa turo ko? Because I have testimonials. I'm not saying 100% naniniwala kayo. Pero since yung, nakikita nyo yung aking Facebook page na wala ko ibang pinopost kundi results of the sellers na nakinig at nag-apply ng mga turo ko, na-encourage kayo makinig sa akin na baka mamaya matulungan ko din kayo. Maybe that is the reason you're here also. That is a social. Uh, that is the purpose of the social proof or reviews and testimonials di ba? In that way, pwedeng maging connected pa rin sa iyo si buyer. Di ba? Kung si buyer ay nagkaroon, let's say kasoy oil skin tags, magpakita ka doon nung skin skin tags. Then pinatakan ng ano, pinatakan ng kasoy oil. After ilang days, mag maglagay ka ng picture na zero na. That is a social proof also. Even, totoo man o hindi, create a social proof. Okay? Another thing about about social proofing also, hindi lang naman 'to sa description. Doon sa inyong mga uh, kasi the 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 reviews and ratings are part of the social proofing also. Now, hindi mo kayang magkaroon you cannot get your first sale kasi wala kang star rating, walang nagpo-post ng testimonials, kasi wala pang benta. Then Share it to your KKKs. Pabili mo si kaibigan. Hindi afford ni kaibigan, bigyan mo ng pambili. <laughs> kesa mag kesa mag dark buy ka pa, gumawa ka na lang ng legit proof. Si kaibigan ang pabili na si kaibigan, hindi ikaw. Ngayon nakabili si kaibigan, ano sunod mong gawin? Magpicture ka ng napakagandang product, yung mag magandang angulo ng product na 'yon. Tapos gumawa ka ng magandang testimonya. Sabihin mo, friend, ito i-post mong picture. Friend, ito gawin mong testimonials na makakapag-convince. Kapag may nagbasa ng proof mo at nabasa, uy, meron na palang nag-review. Uy, ang ganda pala nito sa actual item. Kasi kailangan yun eh. Kailangan yun ng isang buyer para mas makonvince siya. Kapag wala siyang makitang ganun sa'yo, o hindi man siya makakita ng actual product mo, actual size, actual picture, actual fitting, or actual results, hindi siya maniniwala sa produkto mo, hindi siya bibili. Sana nakuha niyo yung point ko doon. At isa yan sa rason bakit hindi siya nag-check out. Add to cart kasi nakahanap siya ng ibang product na may magandang social proof ratings and reviews. Okay, next. Sense of urgency. Use words that create sense of urgency. Like limited time offer only, exclusively, limited supplies. There should be you have to encourage immediate action. Maybe you put this at the end of your description. Pwede sa simula at sa huli para may may call to action na tinatawag or sense of urgency. Minsan pala call to action, sense of urgency. When you say sense of urgency, hindi magdadalawang isip si buyer kasi kailangan niyang bilhin kasi kailangan, kasi baka hindi siya makabili. Maubusan siya. So be creative also sa paggawa ng magandang copywriting about creating a sense of urgency sa buyer mo. And you have to visualize the end result. Help the reader envision how their life will improve. Parang ito yung sinabi ko ka din kanina. Describe scenarios that showcase the product value. Pwede kang gumawa din ng ano, ng day by day result sa pictures mo, sa photos mo. What else? Um, ba mga products? Bedsheet, kunyari, um, kunyari, itong unang bedsheet, ang pangit na, hindi, mga pasama naman ng word, hindi maganda yung kanyang bedsheet, kunyari, gulagulanit na nakama, then after pinatungan ng bedsheet, <coughs> excuse me, gumanda yung kama, nagmukhang bago ulit, naging bago ulit yung bed, pwede nyong gawin yun. Di ba? Allow the buyer to visualize what will happen after they buy this product. You're selling car wax. Scenarios na yung, pra, yung, yung car wax ay sobrang dumi, namumuti, nanggigitata. Then at the end of the, at the end, sobrang puti, ay sobrang puti. Sobrang kintab, sobrang kinis, mukhang brand new. I'm sorry, excuse me. It will help your buyer to decide. Ngayon, kung wala kang ganyan sa product mo, eh, talagang wala. Kaya yan yung rason. Bakit siguro walang bumili? Di kasi nila alam para saan yung product mo eh. Tinabunan na ng color pink tinabunan na ng kung ano-anong nilagay nyo doon. Nilagyan nyo ng pre shipping, nilagyan nyo ng COD, lahat na lang ng top, lahat na lang ng excellence award nilagay nyo doon. Hindi naman sinabi kung para saan. Hindi sinabi kung saan makakatulong. Marami na akong, marami na akong in inaudit ng mga stores. Pero ang daming hindi nakapag-address kung para saan yung product. Even yung, meron akong ano, meron akong biniling sabon. Okay. Ewan ko kung nandito siya, ako nakikinig. Pero, effective yung sabon, ha, in fairness. Yung, pinabili niya ako ng sabon dun sa shop niya, kasi maganda daw. Sabi ko, ano nga, napin ko. Napin niyo, sir, yung, ano, yung ganito, blah, blah, blah. I am not gonna tell that specific so Hindi ko mahanap. <laughs> Hindi ko mahanap, kasi, hindi ko makita sa picture, hindi ko makita sa title. So after nakita ko, binili ko, sabi ko, oy ayusin mo yung title mo, ayusin mo yung picture mo. Kung ako nga mismo ang buyer, hindi ko nahanap, what more yung iba? Diba? Then tinignan ko yung product page, para saan ba to, anong purpose, ba diba? Dapat may purpose din. Highlight the purpose kung para saan at ano ang magiging, anong mangyayari pag ginamit diba Nagbebenta ka ng hose, low pressure kunyari, low pressure pag gumamit ka ng ganito, makikita nila na lalakas ang pressure. That is the visualizing the end of the, the, end result. Okay? Next. Ito, use bullet formats or bulleted points and format uh, bu use bullet points and formatting. Breakdown information formation using bullet points or short para para paragraph for easy readability. Online shoppers often skim so so make uh, to make key points stand out. Kasi ito, I'll give you an example. Wait lang, magse-set up tayo. <clears throat> okay, sige, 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 sige. Wait a minute. <clears throat> Hanap tayo products na may hindi magandang description. Andito ba ba mga kausap ko? Hello, hello, hello. Can I get a response? May present coach. May natututunan na bo board? Yes, o okay, inaantay niyo lang yung raffle. Hindi, <laughs> hey coach, natutuwa nga kami. Baka raffle lang inaantay niyo ha, tapos nanonood na kayo ng ano? King Dalan. Ah. Inaantay <laughs> niyo lang yung raffle. Ano to, malaking bagay to sa inyo. Kala nga, maghahanap ako. Coach so, question pala. Kasi sa Lazada, may glory kit or uh, mga description tapos may short description. Kung so, sa short description, pwede rin kayo magbigay ng mga related keywords po dun. No? Yes, pwede, pwede po, pwede. Ah, okay. O ito, wait lang ha. I'll give an example here. Uh, sure. Okay. So, ito, nakita nyo ito. Oh, this is from Bilis Benta. This is from, ay, dapat di ako nag-mention. Oh, this is from the dropshipping. Oh, Bilis Benta na lang, sige. So, ito yung shirt niya. Actually, dapat improve pa to. Nakita nyo, qualified, ha? Qualified siya. Sige, try natin, ha? Try natin. I'll give you an example. Nandito na rin naman tayo. As you can see, ito lang yung kanyang description. At ito, dahil ito lang yung description, iyak ka na na iyak. Eh na naman lang. As, nang inis na naman ako. Nagwala ka na kagad kasi ito yung nakita mong description. Okay? So, sasabihin mo kagad. Mag, ka na naman. Sasabihin mo na naman. Nagbayad ako ng tama. <laughs> ito lang binigay yung description. I-Englishin ka pa. How, how can we sell? <laughs> Paano kami makakabenta? paano kami makakapagbigay ng ng ganyan ng ano ng ng description eh ito lang naman yung binigay hmm, di ba so nagantay ka mag-reply si ano si drop shipping eh after 2 months nagreply imagine 2 months hindi ka mag hindi ka gagawin <laughs> so dapat may ginagawa ka na okay na yan ako okay na sa akin to eh pwede ko na tong palakihin eh. Gusto niyo pakita ko paano ko padadamihin to? Sige nga, sabihin niyo please. Say please muna. Padadamihin ko 'yan. Sabi mo parang ko. awa mo na coach. <laughs> please master. Yes. Naglaro eh no. Yan, please. O padadamihin ko ha. Padamihin natin ito. Pad... Utusan natin si ChatGPT padamihin. Hindi man barok-barok man ako sa aking ano, barok-barok ako sa aking English pero please bear with my English ah. So sige. Ano yung mga guidelines? Tingnan natin ha. Ah. Kopya tayo ng guidelines. Wait a minute. Bulleted points. O kaso lahat gagawin nyo to. Hindi eh, pare-pareho na naman kayo. Tingnan natin kung mag-work. Pag ginawa bang addressing, double S pa rin. Huwag na nga. Ganyan na lang. Address pain points. <laughs> Nagmukha pang hindi marunong sa sa iyan ano. Oh. Tingnan natin kung susunod si ChatGPT. GPT. Sama ko na to. Uh, unique selling points in bulleted, uh, in bulleted form. Ewan ko kung tama ko ah. Kasi ito yung ginawa ko noon. eh. Nag-work naman to eh. And then, address pain points. Okay, sige. So balik tayo dito kay Dito sa product, kopyahin natin ito. Ah, uh, te mental block ako. Pero ko kung tama ko, wait lang ha. Pero try na lang natin. Ay. Mali ako, mali, mali. Try ko muna ito. Baka ma-choke si ChatGPT. Ito na Gusto mo Regenerate pa natin O oh, ayun So pwede mong I-proofreading Basahin mo muna Then Subukan mo Ay sorry sorry Mali ako Mali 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 Paano ko ba ginagawa yun? Dito nga muna. Then, click mo to bullet. Then, copy mo dito. Then, space mo dito. Ayan. Tapos, ah, mali, mali, mali. Sorry. Gamit tayo picture. Wala tayong picture, di ba? O, oh, isa pa to sa iniiyakan. Wala daw available picture. Save lang. Ano? Oh. Mas punta ka dito. Hmm. Save. Okay na yan. Dalawang picture lang muna. Then, upload. Saan na yun? Wala na, wala. Wala nga. yun. Tapos, ito ano lang to ah, uh, testing testing lang to ah. Pwede kang magagawa ng mas maganda dito. Baka mas talented ka dito. Ng kopya. Mahaba na ng kwentuhan natin. Tama na? <laughs> Pusik ko na ba? O oh, ayan, nilakihan ko na. Ilan na? Excellent. Ay, may kulang pa. Ba't kaya? Hmm, sige. Hanapin natin yon. Andito yan. O, diba? Um, self-ex, ano? Expiry. Wala naman. So, hulayan natin. Kunyari, um, cotton. O, ayan, o. Oh. 107 na kagad, o. Oh. So, 107 na. Okay na yan. Then, maglagay tayo ng promotion image. Media center lang yan. Mm. Submit. Refresh. Ayaw niya. Anong kailangan niya? Anong hinahanap niya? Add video. Huwag na yan. Okay na yan. As long as I'm nasa top content score na ako. O, oh, nakita niyo yung description ko dito sa baba. Ito na siya, oh. Di ba walang laman kanina? Mm, binigyan ko na kayo ng idea. Hmm. di naiiyak ka. <laughs> tinuro ko na pwede nyong with with that ano with that uh with that description na meron ka pwede mo siyang palakihin talaga pwede mo siyang padamihin doon sa photos naman puta ka lang dito and then Lagay mo lang yung mouse mo and then uh, right right click mo yung mouse mo or yung ano mo yung at uh, yung laptop mo then say image as now If you want to be unique, then i-edit mo na lang ito, pwedeng gumawa ka ng bagong collage ng ibang mga shorts, 'di ba? Use Canva or anything na meron kang photo editing, then ilagay mo dito. Or pwede kang mag-try uh, advanced mode, gumamit ka ng mga templates na pwede mong gamitin, then you may do. So, okay yan. Then dito ang ginawa ko is kung ano yung nakuha ko dito, pwede naman ganito din gawin ko. Let's say ayan na. Kopyahin ko yung isa. Asa na yung isa. Ah uh, sige, uh, regenerate na lang ulit. Para maiba naman yung description mo. Yung short description mo. di, copyahin ko to. Tapos punta ako balik dito, palitan ko to. Yan. Then, yun. Bulleted na siya. Importante, bulleted siya. Kasi pag ginanyan nyo lang siya na hindi bulleted, pag lumabas to sa product detail page nyo, magiging in paragraph, paragraph siya. Parang isang, isang sentence lang siya. So, pag bin, ginawa mong bulleted, magkakahiwalay sila. Naka-subdivide yung bawat paragraph mo. So, tandaan yun. So, show more. Pwede mo lagyan what's in the box. Pero, I think okay na to. So, 107 na. Click submit. So, pag tinignan natin siya, manage products. Asa na yon Hanapin natin ulit. Hintayin natin. Dapat ini-improve ni Lazada itong seller center. Minsan medyo mabagal. So na yun. Ito lang. Wait lang ah. Hanapin natin. sa next page yata. Ito. Ito siya diba? Kung nakita niyo tap na siya. So open natin. Hmm. So, hindi ko lang binago yung title. Pwede natin baguhin din yung title. Even adjust the price. Pero ito na yung bulleted niya. Ito yung short description. So, ito na yung kanyang parang pinaka-lorry kit. At ito yung kanyang... So, adjust na lang natin ito siguro ulit mamaya. Pero ito na yung kanyang description. So, buhay na. Ibuhay na yung kanyang... Yung product detail page mo. So, sa ganyang paraan, Pwedeng, pwedeng ma-encourage mo si buyer, mawili siyang magbasa dito sa detail page mo, may laman na, pwede na makatulong ito sa kanya So nakita mo, um, sabi niya, fashion and comfort combined, experience the fusion of fashion, forward looks and up, up, uh, unparalleled comfort Stay ahead of the trends with our cutting edge up to minute style So ayan, nakalagay yan dito. Kung may mas marami ka pang mailalagay dito, like sizes, you can ask chat GPT also. So please include these sizes. Utusan mo siya. Gagawa din siya dito ng portion na ipapakita niya yung sizing ng ano mo, ng product mo kung nasa sizes ka. Okay, so sana nakatulong itong ano na to, a ah, demonstration na yan. Okay, use bullet points and formatings. Kasi ang kagadahan niyan sa simula, nakibabasa na kagad kahit nga dito na lang sa short description pa lang eh. Nakikita niya na kagad kung ano yung hinahanap niya. Okay? Compared pag ito lang yung binasa niya, nakikita niyo to, medyo boring. Ito medyo buhay. Parang something to look forward yung susunod na babasahin niya. So syempre, proofreading also, Huwag lang din basta copy paste. Double check ano yung sinasabi ni ChatGPT. Baka mamaya wala na dun sa product niya. Mo yung sinasabi niya. So kailangan mo i reading din yan. So okay next. Okay na tayo dyan. So malapit na. Siyempre mention special offers. Like you have an ongoing, ongoing promotion. You are avail 20% discount off kung meron ka nilagay sa special price mo. Mention the bundle deals. Kung let's say nag ka ng bundle deals, isama mo doon. And uh, that product is part of the bundle deals also. So buy 3, take 5% off, gano'n. Basta kailangan accurate ha. Mention them clearly within the description. Pwedeng sa ilalim mo siya ilagay, pwedeng sa unahan, pwedeng by picture yung gagawin mong ganitong offers na ito. And then what else? Ano yung mga possible objections? Ano yung mga possible na pwedeng itanong ng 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 buyer or possible na pwedeng um, ano ba tawag mga negative paano ba 'yon? Mga negative questions or basta para mga ganun. Okay, anticipate mo na 'yon. And then once you anticipate it, address those potential objections na pwedeng magkaroon ng customers mo. Okay, pwedeng sa price, pwedeng sa quality, Pwede sa compatibility. Pag sinabi, ba't ang mura? Cotton ba yan? Address mo na kagad. It, uh, it is a uh, it is a breathable, high quality fabric, a combination of spandex and cotton, ganun. And in that case, in that way, you will be justify, mabaya justify mo yung price mo na rin. Di ba? So, yung mga ganong bagay, kasi marami ka na rin naman natatanggap ng na mga frequently asked questions about your product, you address it already. Address mo na yan sa mga product description mo. Para hindi na magtatanong sa iyo si buyer, alam niya na kagad. Kung, kung para saan ito, nasagot na siya, makakapag-decide na siya kagad. Hindi na siya mag-stay sa add to cart. Magdi-decide na kagad si buyer doon. Kailangan din ng call to action, like, buy now, get yours today. I shit, sign out ako. Andito ba ba ako? Hello, hello. Hello, can you please, yeah. bakit, bakit namabas na sign pa, out ako? Sir. Wait lang, wait lang, teka lang. Okay, sorry. Kakala ko na disconnect ako eh. So, yan. Lagyan mo ng call to action. Pwedeng sa picture. Pwedeng sa... Pwedeng na mag-create ka ng photos na may isama mo dun sa photos. Yung buy now, get yours today, or shop now. Kasi... Pag ilalagay mo pa yan sa para, pa, paragraph fa, fa, ng pag nilagay mo yan sa paragraph, eh di, baka mamaya hindi pa nila mabasa. Or kapag naglagay ka na itong buy now, shop now, ay, uh, either i-bold mo siya, bold and then lakihan mo yung kanyang text uh, text uh, text size. And then avoid font style na hindi readable. So dapat yung mga font style niya yung nababasa talaga, simple but yet readable. Yung pag binold mo siya, you know what is bold? Yung ganito, naka ganito siya, bold. Yung parang pinapataba yung yung ano, yung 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 text, ganun dapat. Pero pag maglagay ka ng buy now, 'tas maliit lang siya na text tapos maliit lang yung kanyang hindi din siya nakabold o hindi mo binago yung text color kailangan lalab mag ano siya mag mag -e enhance siya doon sa sa ano na yon sa description mo or you put it on the picture na lang din yung buy now and shop now okay and then of course you have to consider search engine optimization if your product description let's say your description. Siyempre, we are online. So, dapat nag-work yung search engine sa mga product description mo. So, yung mga excess keywords na nakukuha ninyo at hindi nyo na mailagay sa title, ilagay niyo sa description ninyo. It will improve your product visibility in search results. Nakakatulong yan sa search engine optimization. So, kahit hindi ka nag-a-ads, maganda yung high traffic yung mga keywords mo, makakatulong yun para ma-push ka sa ranking. Kahit nag-ads ka, nakakatulong din yan. Because meron dyan tinatawag na um, broad matching na tinatawag. Okay? Lapit na. a testing. Consider testing different versions of your product description to see which one performs better in terms of conversion. It provides insight for further development. Hindi ibig sabihin na sinunod mo itong lahat nandito ay para sa'yo ay okay na, mag stay ka na doon, and then you're gonna wait for the result at irarason mo ulit sa akin. Coach, ginawa ko naman yung guidelines mo eh. Nag-optimize nag, nag ako ng SEO, nag-call to action ako, nag-address objection ako, nag-mention special offers ako, nag-bulleted points naman ako, visualize the end result, may sense of urgency naman, may social proofing, may specific details, may uh, may pain points, may strong opening, may highlights the benefits, may understanding your audience, may sales converting product description pero walang nagko-convert. Okay? Anong dapat mong gawin pag ganon? A-B testing. Hindi kasi tayo pare-pareho ng gawa. Hindi din tayo pare-pareho ng output. Hindi din, kung, hindi din tayo lahat magagaling. Merong magagaling, merong hindi. Merong hindi nakukuha kagad ang process, merong mabilis nakukuha ang process. Merong nasa learning stage pa lang, yung iba na perfect na nila. Yun yung mga ano eh, 'Yun 'yung mga possible or possibility why you're not getting conversions pa rin. Magkakaiba tayo ng quality of work pa rin. Kung ang adobo mo, kung meron kang version ng adobo mo, meron na akong sariling version ng adobo ko. Pero 'yung adobo mo ay maaring mas masarap kaysa sa akin. Or maaring mas masarap 'yung akin kaysa sa iyo. Kasi iba-iba tayo ng timpla. At iba-iba din ng timpla natin depende rin sa tinatarget nating panlasa ng gustong tumikim ng luto natin. Ilagay mo yan sa paggawa ng product detail page mo. Consider mo yan, dun mo gawin yung A-B testing. Meron ka dapat mga plan A, plan B, plan C, set 1, set 2, set 3. Yun yung mga gamitin mo. Mag-test ka. Let's say, oh, this this uh this description is not working. Baka mamaya nagugulan pa si buyer. Let me adjust. Try natin i-simplify pa natin ng konti. Try natin i-hit natin itong word na to. Ganun. That is what you call A/B testing. Nagke-create ka ng adjustment or you're making adjustment doon sa ginawa mo. You get your first conversion, Consistent conversion, stop. Stop na. Magano ka na. Focus ka na sa traffic. It's working already. Okay? Ganun lang kasimple. Hindi yung kapag bumibenta na, isang araw lang walang benta, adjust ka kagad. Wag, wag ganun, wag ganun. Allow it to recover, allow it na ma -absorb. Minsan, kailangan lang talaga ng consistent traffic magwo-work yan. Okay? Remember that an effective product or product description not only provides information. Okay? It also engages and persuades. Ano yung sabihin na persuade? Parang pinupush, minumove si buyer. Persuade the reader. By following this step, you can create a product description that captures attention, it will address the concern, and it will encourage more your buyers to take action. Ngayon, silipin mo ngayon ang product description mo. Sabihin mo, hello. Kamusta ka na product description? Tingnan mo ngayon, kung napanood mo to, tingnan mo ngayon yung description mo. Meron ka bang nasa doon sa guidelines na yon? Kung meron, okay. Congratulations. You stay with that description muna. Kung wala, you adjust you uh, you improve your description D Padagdagan mo ng content dagdagan mo ng laman is all about content creation also eh you're creating content also diyan so dapat may laman yung content and pag may laman ng content that content is appealable to your target audiences malinaw po ba meron hubang natutunan sa araw na ito. Ako ba'y nakatulong sa inyo? Yes, Coach. Sobrang yes, coach. Po. Kung may natutunan, expect ko, 9.9, marami na tayong benta, ha? Huh? <laughs> Please give me result. Pag may resulta kayo, huwag kayo ma-pressure, ha? Huwag kayo ma-pressure. Kapag may resulta, small wins, big wins, fully paid na kayo sa akin. Wala problema sa akin yun. Okay? So sana makatulong ito. Ako talaga, ang lagi kong wish, lahat kayo magkaroon ng consistent sales. At huwag magalala, busy man ako, magbibigay pa rin ako ng time. Nox, boyet <laughs> magbibigay pa rin ako ng time para i-guide kayo. Pag nag-left the chat ka, considered. Big time ka na <laughs> okay? So maraming salamat. At dahil dyan, mara mukha naman magkakabenta kayo dyan. So wala nang libreng masterclass. Hindi, sige na. Ano, raffle naman. Ba? Hindi, ah, bago tayo matapos, sige. Speaking of masterclass naman. Okay, speaking of masterclass. Um, invite ko na rin kayo sa mga undecided pa. Wait lang. Kung sa mga undecided pa sa, if you want to join the masterclass. So, ayan. So, magkakaroon tayo ng Shopee, Lazada, and Facebook. Ultimate Legendary Masterclass. This coming August 28. So, it's a batch 10. Okay? Ang kagandahan is we have a additional platform like the Facebook. Dati siya pilasada lang. Ngayon, meron na tayong coach for Facebook. That is the good news. May magtuturo tayo sa atin for Facebook ads. And hopefully, no, um, isa sa mga plano ko is makakuha din tayo from TikTok. So, magiging apat na platform. So pag magkaroon ng TikTok, apat na, 'di ba? Pero don't worry, mina master ko ang TikTok kasi gusto ko din magturo sa TikTok. Siyempre, hindi man ako pwedeng magturo ng TikTok pag wala akong resulta ng TikTok. So wait nyo lang, wait nyo lang po 'yon. Soon magkakaroon tayo din ng TikTok. May free din, may free din tayo sa TikTok. Tandaan niyo. So ano ang module ng masterclass natin? Of course, the expanded three basic step included the product optimization, driving traffic, converting data into strategies, creating conversion, and of course, yung paborito yung Shopee, Lazada, and Facebook ads, and other legendary methods, plus bonus module to, nagkamali lang, hindi bonus module. Okay, kung napanood yung 3 basic step is 2.3 hours lang or 3 hours, dito sa expanded 3 basic step, yung batch na inabot kami ng day 11. 11 days inabot yung aming three basic step. So, ganon ka kalawak yung three basic step. Yung pinakita ko ngayon is just a tip of the iceberg pa rin. So, masyadong malalim yung three basic step. Kaya, hindi dapat ginagawang literal ito. Malalim na malalim ang three basic step. And soon, you will appreciate the purpose of the three basic step. So, para kanino ito? Sa mga Shopee and Lazada sellers, aspiring sellers, brand owners, non brand owners, dropshippers, mga ng stores, na hindi mo makuha consistent sales mo, or you're starting your online business sa Shopee and Lazada platform. So this is the masterclass for you. This is a one month in-depth basic to advanced Shopee and Lazada seller training with live sessions three times a week. Two to three hours per session. Mas detalyado, mas intensive, detail to detail, point to point, tutorials and how to sell in Shopee and Lazada Masterclass including Facebook. Hindi ito slideshow. Wala kayong makikitang PowerPoint dito. Hands-on. Kung papaano nyo napanood yung mga tutorials ko, ganun din yung tutorials na maaabutan nyo sa mga live masterclass natin. Hindi ako nagkukwento lang. Hindi ako nagbibigay ng theory. Makikita nyo real-time and actual. Okay? Walang how-show, how Next, let's start with that expanded three basic step. Step one, step two, and step three. Diyan magsisimula. We have the product optimization. So of course, uh, we will start with the overview of the masterclass. class. Mastering Shopee and Lazada seller center features. Importante yan. You have to be familiar with the seller center. Dominating search result with six techniques to get high traffic keywords. Paano mag-create ng compelling effective product images? Paano mag-create ng effective product detail page that convert visitors into buyers? Plus, effective smart pricing strategy. Step 1 'yan. 'Yan yung pag-uusapan natin sa Step 1. Pagdating sa Step 2, driving traffic, how to boost visibility with Lazada traffic generators? strategic traffic generation sa Shopee store mo if you have Shopee how to use Lazada ads driving success through strategic advertising paano mo i-convert yung clicks to buyers merong mga naga-ads puro clicks walang walang sold winning strategies with Shopee ads kahit mababa lang yung impressions mababa yung iyong ano may trabaho doon ituturo ko bakit hindi nagko-convert yung buyers out of your clicks tinuturo din doon. Of course, we have a separate topic for Facebook ads. Ibang coach ang magtuturo dyan. Create and manage targeted advertisement because Facebook ads is another sources of traffic na pwede nating pagkuhaan. And at the same time, aside from the traffic that we can get from Facebook ads, it is also a business opportunity for you para ma-market mo pa yung products mo in other platforms. And Facebook is uh, a new, uh, another platform that we can sell our products bukod sa Shopee and Lazada, okay? And how to attract the platform-guided traffic or the recommendation engine or understanding the understanding the algorithm? Hindi yung magtatanong ka na, coach. Panagpalit ng SKU affected ba algorithm? May maling mindset doon. So ikino-korekt namin yon and generating kasi ang initiated traffic is also another sources of traffic na pwede mo ring i-maximize. So dito matututunan mo, step to to, sorry ya, yeah, step to to. Matututunan mo dito yung lahat paano mo lalawakan yung sources of traffic mo. And then, creating conversions. Beyond conversion, mastering shopping Lazada, how to increase sales order value, paano mo palaking order value paano mo malaki, mapalaki yung basket size, and paano mo ma-improve yung conversion mo. Be familiar with the Shopping Lazada conversion tools at ang pag ng data, converting data to strategies, comprehensive analysis, how to read your Shopping Lazada Business Insights Advisor. Kasi lahat ng problema at solution ay makikita nyo sa Shopee and Lazada Business Insights Advisor ninyo. Minsan wala sa product, minsan wala sa mga titles, wala sa step. Pero by when you read the business insights and advisors, mas ma-appreciate nyo ang three basic step. Ano ang highlights, highlights ng masterclass? Merong alay method, pito, seven ways. Yung alam nyo, isa lang. Attractive pricing strategies, traffic boosted price, visitor generating price strategies, and sales converting price strategies. Uling method, five ways. Paano pa bentahin agad ang isang newly uploaded SKU? Non-moving item at paano mapalaki ang order value or basket size ng buyer gamit ang uling method or uling effect na tinatawag na no dark hacks. Plus the palaman method for ways. Okay, bumubuhay ng patay. Resurrection method, nandoon. Paano gawing competitive price ulit pag baog na yung item o hindi mo na ma-join sa campaigns and other bonus modules like recorded videos of the Canva video tutorials if you do not know how to edit creatives or photos. Meron tayong videos dyan. And aside from the live sessions, meron tayong Facebook Ads Modules video. Paano gumamit ng QuickBooks, social media management, e-commerce course, course, and of course, may store audits. And uh, wag, ayoko ng lifetime support kasi baka mamaya 80 years old na ako, nagko-coaching pa rin ako. Full-time support. Okay? Or full support. Hindi ko masabi kung hanggang kailan, as long as seller pa rin tayong lahat, may Shopee Lazada, andun pa rin yung suporta. Hindi ako yung tipong pag merong hindi masagot na tanong, nagdi-delete na. Nagdi ng, ng bablock ng, student or nagdi-delete ng group chat. Walang ganon. Okay? May ganon kasing coach eh. So, ayan na naman ako. So, yan. So, hanggat Andian pa tayo la tayo nasa shopping Lazada and ito um ang tawag doon once you're already enrolled is you have access sa lahat ng live sessions kahit umabot pa tayo ng batch 1000 you can attend the batch 1000 masterclass so batch 10 ngayon imagine batch 1000 hindi mo pa rin na optimize product mo you can still attend <laughs> you can still attend the, the the live sessions walang bayad na yan kasi mm -hmm naka-enrolled ka na sa akin. So, full-time. Hmm, paano ko ba sabihin nyo? Basta, may access ka doon sa, sa mga live sessions na yan. So, you can attend. Pwede kang mag-sit in. Pwede kang umulit. Walang problema doon. Okay? So, ayan. Okay na. So, for, kung magkano, you, you, can message me. Message nyo na lang ako kung magkano. Press yung air prior lang ito. Pero ang kanyang resulta is pang bahay at lupa. But of course, this is not a guaranteed result, okay? Tatrabahuin mo to. Walang, walang overnight at walang magic dito. That ito ay tatrabahuin natin. Now, if you want to check if uh, meron ba nagka-resulta, uh, andyan naman ang aking Facebook, pay, uh, Facebook account. You can check my wall. Andun naman yung mga daily positives natin na mga naturuan natin. Kung sa free, nagkakaroon ng result, what more pagdating sa paid, di ba? sa sa masterclass mismo o yung advance na mismo. I-strike out na natin yung yun. Gawin na lang natin advance. Kung advance pa, what more? So, ando naman yung aking ano, ando naman yung mga daily positives natin. And present din naman kayo sa mga group chats. So, nakikita dyan din naman yung mga ibang nagsishare din ng kanilang mga results. Okay? So, may question po ba? I am open for question. Uh, I'll give you 10 minutes. 10 minutes sagot tayo. Coach, makasi makisuyo lang po ng PowerPoint baka. Sige, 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 bibigyan ko kayo. Walang, walang problema lang. I I will upload it sa mga GC natin. And Coach, yung Shopee account ng customer din ang Coach, yung Shopee account sa account ng customer. Hindi ko magets, Ma'am, uh, Nasuhaila. So Papaulit po. What again? You or your question is pwede Pwede bang umaccess ang Shopee account customer at seller account in in one device? Pwede. If that is the question, pwede po. Okay? So sige. Um wala man yata magko-question. Simulan na natin. HM po budget sa sa Shopee ads. Depende po yun din sa budget ninyo. So ako kasi um nag-start muna ako 50 pesos, 50 to 100 a day. Yun yung doon ako nagsisimula. Ah uh, hindi ako nagbibigay ng malaking budget sa ads kasi ang purpose ng ads ko is just to drive traffic. Pero converting traffic into into convert uh, converting traffic into buyers trabaho mo yun. Ikaw ang magko-convert noon, hindi si ads, okay? Ito na yung lahat nag-fill up na ba? Okay na to? Sige, bigyan ko pa kayo ng ano One minute to fill up para makapili na tayo ng ating mapalad na makakasali sa ating the last time kasi di ba dati nangako ako kapag nag 1000 Ang tawag doon pag nag 1000 subscriber is pipili ako ng ano ng libre baka yun yung ano baka yun yung may may nagtanong about doon actually may mga uh, meron akong mga message okay randomly ano no, actually it's not randomly. Binase ko doon sa participation nila sa mga group chats. So minessage ko sila and then yun uh, binigyan ko sila ng ng free access sa aking masterclass. Ano bang gagawin ko? Um, wait a minute. Ayun. Sige bibigyan ko kayo ng ano ng additional One minute to ano Ayan, one minute para maglagay kayo ng names ninyo. Ano to? I mean, kapag mag-selling po sa Shopee, same lang po ba sa account? Live selling ba? Pag sa live selling, you have to use your seller account. Seller account is also a buyer account eh. So, pwede naman yun. Okay, yun. Valid naman yun. 50 to 100 a day for one month po. Yes, ganun. If 50 pesos a day, my budget is 1,500 some buwan. So kung 1,100 a day, my budget for one month is 3,000. Wag kayo mag-budget for one week only. Huwag na kayo mag-ask kung ang budget is for one week. Mag -budget, if you have a budget for a month, then you go for, you go for the ads. Ganun ang gawin niyo. Siyempre, kailangan mo mag-adjust pa rin doon. May A-B testing pa rin doon coaching sa short description po pala parang need pa natin mas maiksi kasi experience ko yes totoo po yan you have to make it short and brief and then well precise or well explain ano ba kumbaga you you unique selling points kasi it it ano eh parang ma maiksi lang siya pero naiintindihan mabuti hindi siya ganoon kahaba wala nang pasikot-sikot pa kailan ba mag-see para makita ang loriket sa sa mobile app walang C more. Pag sa sa ano sa desktop view may see more na lumalabas. Per item, yes, per item yung budget doon. Let's say, uh, one item, kunyari, sapatos, 50 pesos a day yon. Hindi 50 pesos for the 10 products kasi kung gano'n namang mangyayari, mag, uh, maglalaban-laban yun doon sa ano. Pero meron akong bago ngayong we no work out na na style of Shopee and Lazada ads pero under testing pa rin siya. Ngayon pag na-discover ko kung okay at working, it will be another um another new setup na pwede ko itura pagdating sa Shopee and Lazada ads. Pero under testing pa siya. New items mga wala pa masyadong sold lang po ba magandang i-ads? Dapat ang i-ads Huwag kayo mag a -ask if that product ay wala pang sold item, wala pang product review, wala pang star rating. Kasi masusunog lang yung, uh, yung item ninyo. Or masusunog lang yung ads nyo. Kung wala kang product rating, lagyan mo ng product rating in an ethical way. Okay? Sa description po ba, pwede copy-paste sa other item, same item, different design. Bago, may chat GPT naman so i-regenerate -regenerate mo na lang siya ma, uh, so Hyla okay so wag mo na lang i-copy pwede kang kumopia pero you have to regenerate para maiba din naman siya kahit papano kasi kung wala siyang pinagkaiba pwede din magkaroon ng sensi buyer na para pareho lang din naman pala yung products niya so ganun so make it different wala lang questions said ayun nasagot ko na Ito lang, ito lang lahat. So, kalahati nasa masterclass ko. Kasi, ano eh, out of 50, only... Ah, hindi. Okay, tamang. Andito, fill up na pala lahat. Sorry, sorry. O, oh, sige. Five pipiliin natin, ah. Ay, kinakabahan ako. o, <coughs> oh, bigyan ko kayo one minute magdasal. <coughs> Teka, lahat ba naka-subscribe na ba? Pag hindi ka naka-subscribe at nakita-pili ka, hindi ka qualified ha? O, oh, bibig bibigay ko yung link ng ano ko. Channel ko. Sayang din yan. 48 din yan. Lapit na tayo mag 5K. Oh, ayan. Subscribe. 10. 9. Walang sasama lo pag hindi na bunot. Mamaya post niyo ako. Hindi. Ma- Mamaya mag review kayo pag hindi kayo nabunat ha. Walang sama ng lo ba? May next month pa naman. Malay mo. Sana ako mapili eh. Nasa advance na kita. Sige, subscribe muna. Pero ito ang ano natin ha, ito ang usapan natin. Bibigyan kita ng free access. Pero kailangan one month may resulta. One month six digit ha. <laughs> pag hindi ka nagka six digit in one month, ay sige, gawin nating five digits. Ayun, sige, six digits. Pag hindi ka, pag hindi ka nagkaroon ng, siyempre alamin ko muna ang capability mo. If you are a new seller or existing seller, meron tayong terms ha, hindi lang to ano, Siyempre, alam nyo kasi, kapag binigay ko ito ng libre, baka hindi nyo bigyan ng value, di ba? That's why ako, kanggat mari gusto ko nga ilibre na lang yung masterclass. Pero the problem is, nagbigay ka na nga ng libre, hindi pa rin binibigyan ng value. Alam nyo yung ano, yung, yung tinuturo ko, yung tinuturo ko sa mga video, yan na mismo yung tinuturo ng ibang coaches sa masterclass na nagkakahalaga ng 15 to 150,000. Nilabas ko ng libre. Pero naghahanap pa rin ng iba. 'Di ba? So pag binigay ko din ng libre yung module ko, baka maghanap pa rin ng iba. Baka hindi ka pa rin maniwala na ito na 'yon. So magagawa tayo ng term. So sige, libre ah, libre. Pero bigyan kita ng that's ano ba magandang ano? O sige, 2 months. Bigyan mo ako ng... Depende sa store mo, ah. Pag nakita ko malakas na store mo, bigyan mo ako ng 6 digits weekly. <laughs> Result. Pag bago, sige, 1, 2, 4 digits. 1 week. Weekly. After 2 months, ah. After 2 months, may usapan tayo. Magbibidyo call tayo, ah. Magkakapirmahan tayo. <laughs> Ay, Tina mo si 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 ano si C. Malabo ka agad. Ay nako. Losing mindset. Nako. O sige game. <laughs> Yan na. Bukas lang kaya. <laughs> Teka lang baka may humabol pa. Wala na, okay na. Sige, gagamit tayo ng will ano will of names. Nako. Ayan na. O, double check ko nandito pangalan nyo, ha. Ah. Baka sabihin nyo, hindi ko kayo na-include. Pag wala, comment ka agad, ha. Ah. O, nakita nyo, nandun kayo. Yes, lima kukunin natin, syempre. Yung lima na yan, kailangan mag-six digits. Be, nubo na <coughs> okay na. Andun na yung pangalan nyo, ha? Already. Una. Harunas. <laughs> Pipindutin ko lang to, ha? oh, sige, ready. Ready. Teka. <laughs> o, game. Ready. Five, four, three, two, one. First slot. Hindi, picturan ko na lang. Sino si Sander Dwight Martinez? Hindi masaya si Sander Dwight. Congrats, congrats. Can I hear from you? Hello? Sander, may ano ka? Ay, Dwight Martinez, meron ka bang audio? Hello po. Yan, okay. pwede ba kitang marinig? Hello, rinig po ba? O, ayan, rinig po. Ano masasabi mo at ikay napili? next parang wawawi. <laughs> <laughs> ano naman ang masasabi mo? Looking forward po. Okay, six digits ha? Two months. Hapo. So, <laughs> okay, next, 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 next. Okay na. Message nyo na lang ako ha pag napili kayo and then picturean nyo to, screenshot nyo ha screenshot. Na picture na, parang live selling. Okay, next, remove. Okay, next. Bisa na natin. Removing Sander Dwight Martinez. Next. <coughs> Muntik na. Julian. Julian, the Rockwell Sino si Julian? OMG. May audio ka, Ma'am Ju, Ma'am Julie? Meron po. Oh, ano naman ang masasabi mo at ikaw ay napili? Thank you po. Actually mag actually mag-aano po ako eh. Magsusubscribe ako ngayong month. Para sa doon po sa masterclass. So... Ay, teka, ulit, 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 ulit. <laughs> ulit, ulit. Hmm. De, okay na 'yan, nag okay. Actually nag-message na po ako sa inyo. Nagtanong ulit ako nung price. Dapat pala bago ako nagsimula, tinanong ko na <laughs> sino sino 'yung nag-inquire. Okay, okay na 'yan. Sige na, message thank mo na lang ako. Picturean mo, picturean mo. Na picturean mo na? Opo, thank you okay. po. Okay, removing. Tatlo na lang Tatlo na lang, tatlo Next month ulit Pangatlo na to ha, pangatlo Rona May Si Rona May, asan si Rona May? Hello, Coach. Yes, ma'am. Kamusta? Okay lang po. Salamat, Coach. Ano naman na masasabi mo? Grabe, nakakagulat. <laughs> Nagkakagulat ba? Gusto mo tanggalin na natin para hindi ka magulat. <laughs> ah, pakipicturean, pakipicturean, tas message niyo ako. Siguro bukas ko na kayo asikasuhin ha, after this masterclass. Okay, Basta po. isend nyo lang sa akin yun. Na picturean mo na? Opo, coach, na-screenshot ko na. Okay. Salamat po, Coach. God bless. Welcome, welcome. Okay, next. Apat. Pang-apat. Conrad Marciano. Yes, Coach. Sino si Conrad? Yes, Coach. Yes, Coach. Ah, okay. Conrad, anong platform mo? Shopee po, Shopee. Traditional? Dropshipper po. Ah, dropshipper. Anong company? Ah, uh, BB. BB. Ilang year, ilang months ang subscription mo? Ah, uh, one year, one way, one year coach. Ah, okay, sige, sige. Good luck, good luck. Thank you po. Thank Pikturan you. Picturean mo, picturean mo. Isa na lang. Walang iiyak pag hindi ako <coughs> okay, game last. o oh, bibigyan ko kayo ng ano, one minute na magdasal. <laughs> oh, dasal mo dasal. Hindi, alam nyo, kahit hindi kayo mabu ma mapili dito, you can uh, start with the free tutorials. Magkakaroon kayo ng resulta din doon. As long as na-analyze yung mabuti, paano nag-work yung three basic steps, i-apply nyo lang sa store nyo, create adjustment or make adjustment, yun, makukuha nyo rin yung tamang timpla ng store nyo. Okay? Sige, last one. Anime Wong. Sino si Hana May Wong? Chinese ah, ay, pa. po. naka-feedback ka. sorry po. Okay. Ma'am, no, may, no. may. Anong, anong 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 group ka? Sa group chat natin. Four po. Ah, group four ka. Gaano katagal ka ng seller? Four months. Four months. Anong platform po? Ah, uh, nasa da shopping ko. Okay, good. Sige. Pa-picturean ma'am. tapos message niyo na lang ako. Ano ah, naman yung masasabi mo? Ah, uh, very helpful naman po. Ayun, sige. May ideas na pwedeng i-apply. I-message niyo ako, mama, para ma-access natin ah, para ma-process natin yung pagpasok niyo sa ano. Okay po, coach. Thank okay. you. Okay, so mga hindi napili, better luck next time and thank you. Salamat sa pagstay nyo dito sa ating Anyway, panalo pa rin naman kasi kayo may may, may nakuha kayong uh, inputs dito sa ating tutorial. So, hindi pa rin kayo talo kasi uh, mayroon pa rin tayong natutunan dito sa ating uh, free live sessions. At sana nakabawi ako sa inyo, ha? nakabawi ako. If meron pa akong enough time tomorrow or within this coming week, Antayin nyo lang, baka maglabas tayo ng bagong sessions ulit para, para sa inyo. So, abang-abang lang kayo, huwag nyo kalimutan panoorin yung aking mga videos. Share nyo din po. Um, what else? Uh, tulungan nyo rin ako na mas maka-reach out tayo sa iba pang mga sellers na uh, pwede nating matulungan or mag-guide mag pa. Pagdating sa Shopee and Lazada. Okay? So, pahinga na tayong lahat. Thank you so much. Maraming maraming sa inyong lahat. Good luck, good luck, good luck. So please um mag uh, please ano um bigyan niyo ako ng result this coming 9.9 okay pero wag kayong ma-pressure enjoy the process lamang po Good night everyone God bless you all thank you so much po so much Bye. Thank you thank you good night Thank you coach Welcome po welcome anytime hey, gosh, good night, po Good night Bye.